Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa New FM Bombo Radio Iloilo flagship stations ang the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. At daw kita karon sa Martes, Hunyo 24, tuig 2025. Kapiestahan sa karon ni San Juan de Bautista. Sa gihapon inimula gani mo ang Korban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, coastal area sa Banwasang Uton gindagsa sa kapiyastahan ni San Juan de Bautista. Opisyal sa barangay nagpanugyan sa paghalong sa pagpaligo sa baybay. Sa kaangot nga balita, Coast Guard Iloilo nagdeploy sa 200 ka mga personnel angot sa kapiyastahan ni San Juan de Bautista. Sa piyak nga bahin, Iloilo City Police Office regular nga nagapanigayon sa gun proficiency test. Tanan nga mga personnel ginpat-on nga kabalo tiro kag maggamit sa ilang service firearm. Sa dugang pa nga mga balita, engineer sang kontraktor sang Halandoni Bulilawa Road ginpanginwala ang nagabalod-balod nga sitwasyon sa dalan. Kung ikaw mag-agi, may kantanan sinisa sining reklamo nga do kasubong iyaway nagatupong kag hindi tadlong ang left lane sining ongoing construction sang dalan kag drainage dira. Sa iban pa nga batalupang doon nga mga balita, gobyerno na lang ang magapalubong sa sining babay nga nasapwan nga way na sang gabuhi sa distrito sang Molo. Pananglitan nga wala gid sang miyembro sa iya sining pamilya ang mag-claim sa iya sining bangkay. Muni madalaguar mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udo. Standby kay check naton ang imbukada sining balita kaupo naman sa kay Bombo Ray Badyang. Ang mga coastal areas or coastal barangay, ang mga baybayon sa Banwasang Uton gindagsa sang mga pumuluyo. Ini kasunod man sa kapiestahan ni San Juan de Bautista. Amuning kinandan gidri Banwa now sa tagsaya ka kapiestahan ni San Juan de Bautista. Halos kadamaan sang mga kabumbo nato na nagapadulong sa baybay agud nga magpaligo. Sa pagpati nga tikamahin iniman karon sang pagsaulog sang kapiestahan. Samtang ang Philippine Coast Guard diri karon maga-deploy sang 200 ka mga personnel agud nga magpasiguro nga wala sang untoward incident sa pagsaulog man sang kapiestahan ni San Juan de Bautista. Check naton si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Nag-augment sang 200 ka personnel ang Coast Guard Station Iloilo para inis sa ginapatigayon sa bunga kapiestahan ni San Juan de Bautista subong Hunyo 24. Kag sa aton diriging pakigangutan ang spokesperson, Chief of Staff sa Coast Guard Station Iloilo nga si Ensign Marvin Gonzola. Iadrigin pahayag nga ginabantayan nila subong ining mga coastal barangays sa may Iloilo. 133 ini siya tanan ka coastal barangays province-wide ini siya. So may mga na-deploy dira nga mga personnel sa naglain-lain nga mga coastal barangays. Bombacham kapareho diri subong sa Iloilo City amo gini ang ginabantayan nila ining mga beaches, mga resorts diri man sa bahin sang Iloilo. Diri sa Iloilo City amo ining area sang Arevalo, Oton, San Juan Molo kung sa diin ka ginapatigayon dili ang iraman ang kapistahan. Bombacham sa 200 ka personnel ara sa 7 ka Coast Guard or composed of 7 ka Coast Guard kada coastal barangays. Bali amo ni sila ang team nga magabantay man sa naglain nga mga coastal barangays. So may na-deploy dira nga 7 ka mga personnel rin sa Coast Guard Station Iloilo agud nga magsekyar man kaga pasiguro nga safe ining mga nagapadulong man sa naglain-lain man nga mga resort. Although nga ti sa subong
Martes nga adlaw, may klase, may obra. Gina-make sure nila sa gihapon nga naka-alerto ini sila kay baseman ini sa command kag sa ila man diri nga katungdanan bambotsam sa pagpanguna diri sang commander sang Coast Guard Station Iloilo nga si Colonel Bayawa, and sunod diri sa ila may mobility man ini ang Coast Guard Station Iloilo around man diri sa Iloilo, and subong man may floating assets bambotsam kalakip na diri may aluminum boats ini sila, rigid hull inflatable boat kag ining mga high speed nga mga boats nila composed or bali pito ini sila tanan kabilog nga maga-traverse around sa coastal area sa Iloilo, kag sunod diri kay Ensign Marvin Gonzola yadrigin payag nga enough man ini siya nga maka-cover sa mga coastal barangays kay madasig maning mobility sang ilang nga mga floating assets, and subong man may ara man sila sang capital vessel dara nga nahamtang sa Mulilone, and so far gani ma-cover pa ini ang Iloilo Guimara Strait bumotsyam sa ginapatigayon nila nga mobility kag pagbantay man sang kadagatan subong kapistahan ni San Juan de Bautista, although suno sa iya nga na-mention naton weekdays ginaka-alerto man ini sila sa gihapon kag nagabantay sa mga ports diri sa bahin man sang Iloilo agud nga mapasiguro nga kung may pasigulpe bala may pag-influx or may pagtaas man sa mga pasahero mabantayan nila gilayon bombotsyam, pero nagsugod ini sila deploy alas 8 kagina sang aga tubtob alas 8 pabuwas sang aga diri bombotsyam agud nga masecure basi may maglagas pa to especially karon sa hapon tapos ang klase tapos ang obra basi may magkadto pa bala sa mga baybay yon sakop diri sang Iloilo. Subong man nag-abiso man diri ang Coast Guard Station Iloilo nga bantayan gid ang ilaman ng mga kaupdanan, most especially ining mga katigulangan or mga senior citizens naton, mga kabataan or mga persons with disability nga magpaligo man kasi sila gid ining prone, and likawan na lang nga kung for example magtabok-tabok ini sila sa mga ports diri sa bahin man sa Iloilo, likawan na lang magdala sa patalom bungod kay gina-secure diri nila kag nakadoble man ini sila nga naga-checkpoint, may kingnan unit man ini sila nga naga-check sa mga ports to secure ang safety sa mga pasahero nga maga-travel man across diri sa may Iloilo, Bombacham. Pabati bala naton ang aton nang interview kay Ensign Marvin Gonzola, Chief of Staff kag spokesperson sa Coast Guard Station Iloilo. Ang Coast Guard Station Iloilo naton, ma'am, nag-augment siya sang total of 200 personnel province-wide sa pagsaulog naton, ma'am, sang kapistahan sang San Juan. And we are anticipating, ma'am, sang influx sang mga beachgoers. Bimamong sa, like, we have a total of 133 coastal barangays province-wide, and then major ports around Iloilo City. So si Captain Julian S. Bayawa Jr., ma'am, commander sang Station Iloilo, nagpanaog sang memorandum for the Coast Guard Station Iloilo personnel to be around Iloilo City. And especially sa area sang Oton, wherein damo kita dira sang mga beach resorts, Villa Arevalo, Kalumpang, and sa San Juan Molo na nga ma-celebrate man sila sa ilang fiesta. So, amo na, ma'am, under sa memo ni Captain Bayawa, your Coast Guard will be out in the coastal barangays to secure the celebration of Kapistahan ni San Juan. Do we have a specific number, sir, for coastal barangays kung sila pa mga person na as to the specific number around sa aton, ma'am, nga mga coastal barangays, ga-average siya, ma'am, sang 7 Coast Guard personnel. Yes, ma'am. So that will amount into 1 team per coastal barangay nga Coast Guard, kay ga-compose kami sang 7-man team, ma'am. But may ara kami sang mobilities like our Coast Guard Station Iloilo nga mga pickup trucks. May ara man kami sang mga sea floating assets like ang aluminum boat, rigid hull inflatable boat nga mag-traverse around coastal areas ng Iloilo City. Ilan na dara? So we have a total of 4 floating assets. To include also, gali, ma'am, ang aton nga mga capital vessels nga ara makita ninyo sa Mulilone. May ara kita dira sang high-speed response boat. So all in all, kung sa vessel, ma'am, is 7 Coast Guard floating assets nga scattered. Then is enough for one day?
Yes, ma'am. Enough siya, ma'am. Actually, covered niya pa na, ma'am, ang parts ng Guimaras, Iloilo Strait. Dira na siya, ma'am, station. Although weekly po sir and based sa initial na to, nga monitoring sa gamay pa man na nagkakado sa beaches. But are we expecting na mataas yung mga passengers on board sa mga pinaka-beaches ng Iloilo City sa province? As we have observed, ma'am, no, kay wala gin-declare nga holiday ang kapistahan ni San Juan dire sa aton sa area ta. Gina-observe naman ang mga ports. So far, wala sang influx ang mga passengers. Normal, gyapon ka stay sa normal status ang aton nga port. So, but, amo na gani, ma'am, mahambal ni Captain Bayawa, as per Captain Bayawa, hindi kami mag-relax, be vigilant and stay alert kay base may bala sang sudden influx ng mga passengers. So, as a reminder, always your Coast Guard Station Iloilo is reminding all mga Ilonggo nga magkadto sa aton nga mga beach resorts, especially sa kapistahan ni San Juan, nga kung pwede hindi pag-ibutang sa alang-alang ang safety and ang safety kag ang security naton. It is of our prime concern. Likewise, ang mga minors naton, mga tigulang, mga kabataan, hindi gid pagdulaon sa aton nga watch lantawon gid naton perme kay ina sila mga prone sa accidents, and kung pwede hindi na magdala sang mga ginabawal nga mga contrabands such as patalom, firearms, weapons, but nevertheless ang aton nga PNP man ara sa area. So, with the whole of a government approach man, ma'am, coordinated man si Coast Guard and PNP sa kapistahan ni San. Si Ensign Marvin Gonzola, ang Chief of Staff kag spokesperson sa Philippine Coast Guard Station Iloilo. So na-notice man naton gani bombotsyam sa paglibot-libot naton nga do medyo magamay pagin man unlike any other pag-celebrate sa kapistahan ni San Juan de Bautista. Magamay subong ang nagapadulong sa baybay, pero gina-expect man sa gihapon nga basi maghuluhapon, maghuluhandong may nagapadulong nga mga nagapaligo or maga-celebrate man sa kapistahan, but in general nagabantay subong ang aton nga Coast Guard diri man sa bahin sa Iloilo, Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Dugang ang mga balita kag impormasyon karon ninyo bantayan sa barang nga pagpalayag sa Bombo na isauto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted Bombo radio. Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw Martes, ika-24 sa buwan ng Hunyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga
Pangunahing balitang Philippine Embassy iniulat na walang Pinoy na nasugatan o nasawi sa Qatar kasunod yan ng pag-atake ng Iran sa US Air Base. Sa ating international news naman, ceasefire sa 12 days war ng Israel at Iran inanunsyo ni United States President Donald Trump. Kinumpirma ring walang napatay o nasugatang Americans o Qataris sa pag-atake ng Iran sa United States base. Abangan din mamaya ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Binabantayan din ang lumalalang tensyon sa may Middle East. Posibleng retaliation ng mga o repatriation ng mga overseas Filipino worker. Pinagkahandaran rin ng hukbo. Ang Davao Oriental naman yanig ng 6.4 magnitude na lindol. 10 rehiyon sa Pilipinas posibleng makaranas ng mga serye ng pagbaha ngayong araw. Abangan sa ating sports balita mamayang Indiana Pacers. Kinumpirmang nagtamo ng torn right Achilles tendon itong si Tyrese Haliburton. Operasyon nakatakda rin ngayong araw. At live, nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Embahada ng Pilipinas sa Qatar na walang Pilipino ang nasaktan doon kasunod ng pag-atake ng Iran sa US Air Base sa Qatar nitong gabi ng Lunes, Hunyo 23. Ito'y base na rin sa anunsyo ng gobyerno ng Qatar na walang mga napaulat na nasawi o nasugatan sa pag-atake. Tiniyak din niya ng Qatari government ang pagtugon sa mga banta sa seguridad ng naturang bansa at ng naninirahan sa naturang bansa. Inabisuhan naman ng Embahada ang mga Pilipino roon na imonitor ang mga balita hinggil sa pinakabagong development kasunod ng pag-atake at tumalima sa mga bagong abiso ng mga otoridad. Pinayuhan din ng mga Pilipino na manatiling maalam, listo, mahinahon at handa. Malalahong naglunsad ang Iran ng missile attack sa Al Udeid Air Base ng Amerika na nasa timog kanlurang bahagi ho ng Doha gabi ho ng Lunes bilang ganti sa pambobomba ng US nuclear site ng Iran nitong weekend. Sa kaugnay pa ring mga development, kinumpirma ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cagdac na nasa maayos na kalagayan ng 31 Pinoy na hindi nakabiyahe dahil sa tuluyang pagsasara ng pamalaan ng Qatar sa airspace nito. Ayon kay Secretary Cagdac, nakatakdasan ng umuwi sa Pilipinas ang mga ito gamit ang Doha Hamad International Airport. Gayunpaman, dahil sa biglang pagsasara sa Qatari airspace ay hindi na pinayagang makalipad ang sasakyang commercial plane at pinanatili ang mga Pinoy sa loob ng terminal para sa kanilang kaligtasan. Ang grupo ng mga Pilipino ay binubuo ng mga overseas Filipino worker kung saan karamihan sa kanila ay mula sa Israel. Meron pong 26 sa kanila ang nagmula ho sa naturang bansa. 3 mula sa grupo ay nagmula naman sa Jordan, habang tig-isa mula sa Qatar at Palestine na pawang mga bansang naiipit sa kaguluhan doon sa gitnang silangan. Sa kasalukuyan, wala pang impormasyon kung kailan tuluyang makakabalik sa Pilipinas ang mga ito. Ngunit siniguro ho ng kalihim na nasa maayos ang kanilang kalagayan habang hinihintay din ang kanilang biyahe. Malala pong isinara ng Qatari government ang himpapawid nito matapos na maglabas ng abiso ang Iran na pasasabugin nito ang Al Udeid Air Base, isa hong US military base doon sa Qatar. Ipinalipad po ng Iran ang ilang mga short-range at medium-range ballistic missile sa naturang pasilidad. Bombo International News. Inanunsyo ni United States President Donald Trump na nagkasundo na ang Israel at Iran na magkakaroon ng complete at total ceasefire sa 12 araw na giyera ng dalawang bansa ilang oras mula ngayon. Sa isang statement mula sa White House, sinabi ni Trump na magsisimula ang ceasefire o tigil putukan sa oras na makumpleto na ng dalawang bansa ang kanilang huling misyon. Ayon kay Trump, inaasahan na dakong alas 4 o alas 12 ng tanghali, oras sa Pilipinas, opisyal nang magtatapos ang 12 araw na labanan kung saan sisimulan ito ng Iran at susunod naman ng Israel. Ayon pa kay Trump, sa kasagsagan ang ceasefire, ang kabilang panig ay mananatiling mapayapa at magalang. Binati din ng United States President ang Israel at Iran sa pagkakaroon ng lakas, tapang at kadunghunan sa pagwawakas ng tinawag niyang The 12-Day War. Ito anya ay isang digmaan na maaring tumagal ng maraming taon at puminsala sa buong gitnang silangan, subalit hindi
hindi anya ito kailanman mangyayari. Base naman sa isang opisyal na may kaalaman sa negosasyon hinggil sa ceasefire, si Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ang nakapag-secure ng kasunduan sa Iran sa kanyang pakikipag-usap sa isang phone call sa mga opisyal ng Islamic Republic. Ito ay matapos sabihin ni Trump sa Qatari Emir na pumayag ang Israel sa ceasefire. Subalit pinabulaanan naman ito ng panig ng Iran. Ayon kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, wala pang ceasefire agreement sa Israel at sa ngayon, subalit kung ititigil umano ang mga pag-atake sa kanila, saka lamang hihinto ang Tehran sa pag-atake. Sinabi din ni Araghchi na kapag ititigil ng Israeli regime ang illegal na agresyon nito sa laban sa mga mamamayan ng Iran, hindi lalagpas ng 4 o 4 a.m. sa oras sa Tehran at wala pa silang intensyon na ipagpatuloy ang kanilang pag-atake. Sa kaugnay pa rin pong balita sa ibayong dagat, kinumpirma ni US President Donald Trump na walang nasugatan o nadamay o namatay ng mga Amerikano o mga Qatari sa pag-atake ng Iran sa kanilang US base sa Qatar nito hong gabi ng Lunes. Sa isang statement na binahagi ng White House, pinasalamatan ni Trump ang Emir ng Qatar na si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani sa kanyang nagawa para sa pagsusulong ng kapayapaan sa gitnang silangan. Ginawa ni Trump ang pahayag matapos na maglunsad ng missile attack ang Iran sa American Air Base sa Qatar bilang ganti sa pagpapasabog ng US bomber sa 3 nuclear facility ng Iran doon sa may Fordo, Natanz at Isfahan. Pinagkibit-balikat lang naman itong si US President Trump ang pag-atake ng Iran na kanyang tinawag na isang weak response sa kanilang pag-atake. Sa iba pang balita mga kabombot, Star Nation, ang Armed Forces of the Philippines patuloy na nakamonitor sa mga developments sa lumalalang tensyon sa Middle East. Posibleng repatriation naman ng mga overseas Filipino workers, pinaghahandaan na rin. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Patuloy na minomonitor ng Armed Forces of the Philippines sa mga developments sa Middle East dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa Villamor Air Base, kinumpirma ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na nakahanda silang umalalay sa mga Pilipinong mangangailangan ng tulong dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Handa rin anya ang kanilang hanay para sa posibleng repatriation ng mga Pilipinong naiipit sa nagpapatuloy na sigalot. Agad din anya silang kikilos base sa magiging direktiba at batay na rin sa magiging polisiya ng mga higher civilian authorities. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Colonel Francel Margaret Padilla, Armed Forces of the Philippines spokesperson. On the AFP's role for possible repatriation of Philippines and Iran-Israel conflict, should the need arise, the Armed Forces of the Philippines stands ready to assist as directed. We will be guided by the decisions and policies of higher civilian authorities in all actions related to the evolving situation. The Armed Forces of the Philippines is closely monitoring developments in the Middle East, particularly in situation between Iran and Kaugnay nga nito, pinaghahandaan na ng sandatahang lakas ang maaaring repatriation ng mga Pilipino sa Iran at Israel. Ani Padilla, nakahanda na ang lahat ng asset para magamit ng pamahalaan sa paglilikas ng mga Pilipino, alinsunod na rin sa magiging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang kanilang Commander-in-Chief. Sa ngayon, patuloy na sinusuportahan at susuportahan ng Armed Forces of the Philippines ang mga efforts ng gobyerno para mapanatiling ligtas at nasa ligtas na lugar ang mga Pilipino. Kaugnay naman ito, pakinggan naman natin muli ang tinig ni Colonel Francel Margaret Padilla. To support the Philippine government's efforts to ensure the safety and possible repatriation of Filipinos in affected areas. We are prepared for any contingencies. We are, of course, doing our mandate and our mission accordingly. And all of this, ang pinaka-focus natin is yung repatriation to make sure that ang mga kababayan natin will come home safe. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jai bilang bahagi ng programa ngayong araw dito sa Villamor Air Base ay pinangaralan at kinilala naman ng Bombo Radio Philippines bilang top media outlet sa radio dahil sa pagpapahayag ng mga impormasyon at balita sa publiko hinggil sa mga balitang tungkol sa pagprotekta sa kaligtasan at soberanya ng Pilipinas. Yan mo na mga updates mula dito sa Villamor Air Base, Bombo Bea Piniza nag-uulat
para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Wala ho dyan sa may Villamor Air Base. Update naman po tayo sa may Senado ng Pilipinas. Ang Malacanang, kinalampag po ng Senador na huwag kong maging kampante sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan pa rin po ng Israel at ng Iran. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Kinalampag ni Senadora Risa Hontiveros ang Malacanang na huwag maging kampante sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Hontiveros, dapat na maganda ang pamahalaan para sa posibleng epekto ng sigalot sa milyon-milyong overseas Filipino workers sa gitnang silangan. Anya, ang pagtindi ng gyera ay maaaring makaapekto hindi lamang sa tinatayang 29,473 na Pilipino sa Israel at 1,184 sa Iran, kundi pati na rin sa umigit kumulang 2.2 milyong Pilipino sa gitnang silangan, lalo na't nagbanta ang Iran na babalikan nito ang mga pasilidad o personel ng Amerika sa iba't ibang bansa sa riyon. Nanawagan din ng Senadora sa Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers na tiyaking may malinaw na contingency plan at sapat na resources para sa malawakang evacuation, transportasyon at pag-aalaga sa daan-daan o libo-libong OFWs sakaling kinakailangan itong gawin. Binigyan din ito na sa harap ng posibleng malawakang pinsala at panganib na dulot ng sigalot ng Iran at Israel, nararapat lamang na gawing agarang pambansang prioridad ang kaligtasan ng mga OFW sa gitnang silangan. Babala ng Senadora na kung hindi unahin ng kaligtasan ng mga OFW, maraming kababayan natin ang maapektuhan at malaking panibagong krisis ito sa buong bansa. Samantala, labis na nababahala si Senator Sherwin Gatchalian sa tumitinding gyera sa pagitan ng Iran at Israel, kung kaya't nananawagan siya na pabilisin ng gobyerno ang pag-repatriate sa ating mga kababayan na naiipit sa kaguluhan. Sa kabilaan niya na voluntaryo pa lamang ang pagpapauwi sa mga OFW na nais nang bumalik ng Pilipinas, dapat anya na matiyak ang kanilang psychosocial, financial at livelihood assistance sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas. Maging si Senate President Francis Chis Escudero ay pinatitiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Israel at Iran, kundi anya sa karatig pang mga bansa. Walang panawagan at kahilingan namin tiyakin ang kaligtasan ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Iran, hindi lamang sa Israel, pero sa mga karatig bansa na maaaring maapektuhan nitong gera, tawagin na natin gera, sa pagitan ng Iran at ng Israel. Lalo na't ngayon, tigil yata ang regular flight sa bansang Israel. So sana, tiyakin nila ang kaligtasan at mag-schedule ng repatriation flight sa sinumang Pilipino ang nagnanais makauwi muna. Hindi lamang para sa kanilang kaligtasan, pero dahil na rin nga baka wala naman yung trabaho nila doon sa bansang Israel dahil sa gerang nagaganap ngayon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naka-heightened alert na ang mga embahada ng Pilipinas sa gitnang silangan bilang paghahanda sa posibleng sapilitang repatriation ng mga Pilipino sakaling lumala ang Iran-Israel conflict. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nagsasagawa na ng headcount ang mga embahada sa Lebanon, Qatar, Oman at Bahrain. Sa ngayon, nasa alert level 3 o voluntary repatriation na ang Iran at ang Israel, habang nananatili sa alert level 3 rin ang Iraq. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang alert level system ng Department of Foreign Affairs ay may 4 na antas, kung saan ang alert level 4 ay nangangahulugang mandatory repatriation. Nanawagan naman ang mga embahada sa mga Pilipino na magparehistro online para sa mas mabilis na tulong kung kinakailangan. Samantala, sinabi naman ng Malacanang na makikipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang economic team upang paghandaan ang epekto ng krisis, partikular ang posibleng pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro, handa ang gobyerno na mamahagi ng 2.3 billion pesos na fuel subsidy sa mga tsuper at mangingisda kung lumampas sa $80 per barrel ang presyo ng krudo. Nanawagan naman si President Marcos ng mapayapang resolusyon sa sigalot at paninindigan para sa pandaigdigang kapayapaan.
Samantala, pinag-iingat naman ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ang mga Pilipino sa Middle East tungkol sa pag-post ng mga maselang impormasyon sa social media. Maging ito umano ay biro o katuwaan lamang ay maaring hindi maging maganda sa paningin ng host country. Binigyan diin ni Secretary Kakdak na ang kahalagahan ng maingat na pagbabahagi ng impormasyon online, lalo na sa social media, upang hindi makasama sa mga kababayan natin sa mga apektadong lugar. Bagamat hindi direktang ipinagbabawal ang pag-post online, pinaalahanan niya ang publiko na maging responsable sa pagbabahagi ng mga sensitibong impormasyon na maaring magdulot ng panic o maling interpretasyon. Kasabay nito, tiniyak din ng Department of Migrant Workers na handa sila sa mass repatriation kung lalala pa ang sitwasyon sa mga bansa sa Middle East. Abangan humamaya mga kabumbuhang update mula ho sa transport sector. Hinihimok po ng Transport Group ang pamahalaan na investigahan yung pong reserbang langis nitong mga pribadong oil companies. Nawagan din ho na magdagdag ng piso sa pamasahe kung sakali pong magtutuloy-tuloy ang big time oil price hike. Abangan po yan mamaya sa pag-uulat ni Bombuisa Cotoner. Samantala ho muna. Siniguro ng Department of Energy Acting Secretary Sharon Garin na may sapat na buffer stock ang mga kumpanya ng langis dito sa bansa sa gitna yan ng pangamba ng publiko ukol sa posibilidad ng limitadong supply dala ng giyera sa Middle East. Ayon kay Garin, dalawang bagay ang pangunahing binabantayan ngayon ng Department of Energy sa industriya ng petrolyo. Ito ay ang presyo at ang supply. Para sa presyo ng mga produktong petrolyo, walaan niyang magagawa ang Department of Energy ukol dito dahil sa idinidikta ng international market ang presyuhan at sumusunod lamang ang local companies sa bansa. Dito ay nakadepende lamang anya ang Pilipinas sa inaangkat na petrolyo. Pagdating naman sa supply, idinidikta ng batas na dapat ay mayroong buffer stock ng langis ang mga kumpanya na maaring tumagal ng 15 araw. Kung ibabatay anya sa regular assessment at inspection na ginagawa ng Department of Energy, nasusunod naman ito ng mga kumpanya habang karamihan sa kanila ay may mas mataas pang volume ng stock. Inihalimbawa ng kalihim ang ilang mga kumpanya ng langis na may buffer stock na aabot pa sa 28 days. Giit ng kalihim, bagaman wala pang katiyakan kung gaano kalawak ang kahihinatnan ng giyera, gumagawaan niya ang pamahalaan ng akmang hakbang upang maiwasan ang mabigat na epekto nito sa industriya ng petrolyo na hindi labis na mahirapan ang mga Pilipino. Kabilang na dito ang hindi bigla ang pagpapatupad sa mga big time price hike na sinimulan na ngayong araw, Hunyo 24. 18 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali. Sa iba hong mga balita, niyanig ng lindol na may lakas na magnitude 6.4 ang ilang bahagi ho ng Mindanao. Ang lindol ay may lalim na 10 kilometro sa lupa. Idala ito sa layong 359 kilometro sa hilagang silangan ho ng Baganga sa may Davao Oriental. Dahil sa distansya at ilalim nito, inasahang mararamdaman lamang ito o naramdaman lamang ito sa ilang bahagi po ng rehiyon. Patuloy na minumonitor ng mga ahensyang kaugnay ang sitwasyon para sa posibleng aftershock o yung epekto nito sa mga komunidad. Kahit ba naitala ang episentro ho sa katubigan at walang direktang epekto sa mga komunidad doon. Samantala, posible pong makaranas ng mga serye ng pagbaha ang 10 rehiyon sa Pilipinas ngayon pong araw, Hunyo 24. Ito'y dulot pa rin nitong low pressure area at southwest monsoon na umiiral sa bansa. Nagdadala ho ng malawakan at mabibigat na mga pagulan sa maraming lugar dito ho sa Pilipinas. Batay sa inilabas na General Flood Warning Advisory ng Weather Bureau, posible pong makaranas sa mga serye ng pagbaha ang CAR o Cordillera Administrative Region, ang Region 1 o dyan po sa may Ilocos Region, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon Region, Region 4B o dyan po sa may Mimaropa Region, Region 5 o Bicol Region, Region 6 o Western Visayas, Region 8 o Eastern Visayas, maging sa bahagi po ng Mindanao na kinabibilangan po ng Region 9 o Zamboanga Peninsula at ang BARM o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Inaasahang maapektuhan ng mga residenteng naninirahan sa mga mababang lugar dahil po sa posibleng pagtaas ng level ng tubig sa mga kailugan. Maaari rin pong magdulot ang mga malalakas na pagulan ng pagguho ng lupa sa mga bulubunduking lugar. Kaya't pinapayuhan po ng State Weather Bureau ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga nabanggit na rehiyon na regular na bantayan ang sitwasyon at maagang maglabas ng abiso, yan po'y kung kinakailangan.
iba pang mga balita, hinatulang guilty ang financial officer ng Kingdom of Jesus Christ na si Amanda Estopare dahil sa pagpapalasilpika ng immigration documents para sa mga miyembro ng sekta na ipinadala sa Amerika ng kanilang founder na si Pastor Apollo Kibuloy. Naisilbi na ni Estopare ang kanyang sentensya, subalit sa kasalukuyan nasa 2 taong supervised release ng Bureau of Prisons kasunod ng June 20 order mula kay United States District Court, Central District of California Judge Terry Hatter. Sa ilalim ng kondisyon ng kanyang supervised release, dapat na sumunod si Estopare sa 7 kondisyon, kabilang ang pag-apayag niya na magsagawa ng United States Probation Officer o Law Enforcement Representative ng paghalugad sa kanyang properties, sasakyan, bahay, mga dokumento at iba pang personal na mga kagamitan na nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ang pagtanggihan niya dito ay maaaring magresulta sa revocation o pagpapawalang bisa sa kanyang probation. Pinagbawalan din si Estopare na ikasal sa sinuman para makaiwas sa immigration laws. Gayon din, pinagbawalan siyang magmay-ari na o magtrabaho, magboluntaryo o makilahok sa anumang negosyo nang walang permiso mula sa kanyang probation officer. Minamandato din si Estopare na bigyan ng access ang kanyang probation officer sa lahat ng business records, client lists at iba pang mga dokumento na may kinalaman sa operasyon ng anumang negosyo na kanyang pagmamay-ari. Matatandaan na una nang sinintensyahan ng korte ang iba pang kapwa-akusado ni Kibuloy na sina Gia Kabaktulan at Marisa Dueñas. Pumayag na makipagtulungan ang mga ito sa United States Attorney's Office kapalit ng mga magaang sintensya at pagbasura ng kanilang nalalabing kaso. Si Estopare makabamot Star Nation ang huling mataas na opisyal ng sekta na nasintensyahan sa Amerika. Meron na tayong 22 minuto makalipas ang 12 ng katanghalian. Dako tayo sa may Palasyo Malacanang, si Pangulong Marcos pinatitiyak sa pambansang pulisya at sa Philippine Drug Enforcement Agency na palakasin ang bloodless war on drugs campaign ng gobyerno. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na palakasin ang bloodless war on drugs campaign ng pamahalaan. Ito'y kasunod sa pagkakasabat na mahigit 1 toneladang floating shabu sa bahagi ng Zambales at Pangasinan. Ayon kay Pangulong Marcos, nais niya na ipatupad ang anti-drug war campaign sa mapayapang paraan. Giit ng Pangulo, hanggat maaari walang dugo ang dadanak sa operasyon ng PNP at PDEA. Aminado ang presidente, hindi tumitigil ang gobyerno sa kampanya nito laban sa illegal drugs, gayunpaman nakatutok din ang gobyerno doon sa mga sangkot sa illegal na droga. Giit ni Pangulong Marcos, pinagpatibay ng kanyang administrasyon ang prevention na susundan ng rehabilitasyon. Kanina, personal na ininspeksyon ng Pangulo ang nasabat na 1.4 tonelada na floating shabu na nagkakahalaga ng halos 9 billion pesos. Inatasan ni Pangulong Marcos ang PDEA na agad itong wasakin ang nasabing mga droga. Nakatakda bukas ang pagwasak sa mga nasabat na umanay floating shabu sa may Kapas, Tarlac. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. To encourage all the drug board authorities, the PDEA authorities, and of course the police, that we must continue with the war against drugs, but we keep it in a peaceful, we do it in a peaceful way. It has been described as a bloodless war on drugs, and that is what we are aiming for. But nonetheless, despite the fact that we do not kill people that are just suspected of having anything to do with drugs, imbis na ganyan ang ginagawa natin, we are handling the drug problem in a different way. Number one, mas pinapatibay natin ang ating prevention. Tapos, mas pinapatibay natin ang ating Samantala, pinasisiguro din ni Pangulong Marcos kay PNP Chief Police General Nicolas Torre na bukod sa pagpapalakas na habulin ang mga malalaking sindikato ng illegal drugs, nais din ng Pangulo na matutukan itong mga maliliit na pusher dahil hindi mararamdaman ng komunidad na ligtas sila hanggat may nagbebenta ng illegal na droga. Binigyang diin ng Pangulo na epektibo ang ipinatutupad na bagong konsepto sa kanilang kampanya laban sa illegal drugs. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
the drug laws, continuous implementation of the drug war against the large syndicates. However, we also, the Chief PNP has also been instructed, I'm sure you know, to also go after the smaller, yung nasa kanto-kanto na nagbebenta ng droga, nagbebenta ng shabu. Dapat habulin din natin yan. Dahil pag nandyan sila, kahit papano, ang pakiramdam ng tao, hindi sila safe. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 26 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Isang transport group hinimok ang pamahalaan na imbestigahan ng mga reserbang langis nitong mga pribadong kumpanya ng langis. Nanawagan din na magdagdag ng piso sa pamasahe kung sakali pong magtuloy-tuloy itong mataasan o itong big-time oil price hike. May update si Bombo Isa Cotoner. Para makapagbigay si Manibela Chairman Mario Mar Valbuena na imbestigahan ng mga buffer o mga reserbang langis ng mga private oil companies kasunod ng agarang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa tumitinding tensyon sa Israel at Iran. Isa ito sa mga dapat ding gawin ng pamahalaan niya bukod sa pagbibigay ng solusyon. Dagdag pa niya, nasa 10% lang naman ng langis ang inaangkat mula sa Iran kaya hindi dapat mataas ang epekto nito sa bentahan ng langis dito sa Pilipinas. Anya, ang dapat na nilalaan na buffer o reserbang langis ay hindi lang para sa 15 araw, ngunit dapat tiyakin na sasapat ito sa 1 hanggang kahit 2 buwan man lang. Maimbestigahan din natin yung buffer ng mga private oil companies para makita natin kung bakit ganito kalaki yung inadjust na presyo, ganito kalaki yung itinaas na presyo at maimbestigahan yung kung saan nga ba tayo dapat kumuha o kumukuha ng mga produktong petrolyo. Kung 10% lamang ang kinukuha natin sa Iran, dapat ho hindi po ganito kalaki yung pagtaas at hindi po tayo masyadong apektado. Dapat po yung buffer natin hindi lang pang 15 days, dapat po at least 1 to 2 months ang buffer po natin para pag dumarating po yung mga ganitong pagkakataon na may conflict sa gitnang silangan, naka-ready po tayo. Hindi lamang po doon sa pagtaas ng presyo, kundi baka mamaya hindi talaga makapag-supply. Kaugnay pa nito, sinabi rin niya na kung magtutuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng langis at nakaka-apekto na ito sa mga drivers at operators, mananawagan sila na dagdagan ng piso ang pamasahe para hindi rin sila mahirapan. Maaari po na mag-file din kami ng petition kung sakaling sumirit na sa aabot na ng 10 piso o mahigit pa yung pagtaas nito, hindi na rin naman namin kakayan. Pero hanggat gumagawa sana ng paraan ng ating gobyerno, mananatili kami dito sa kung ano po yung pamasahe sa ngayon. Samantala, sa kaugnay pang balita, nakahanda ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ipamahagi ang fuel subsidy para sa mga driver at operator ng pampublikong sasakyan. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, hindi requirement ang pagiging bahagi ng consolidated group upang makatanggap ng nasabing ayuda. Anya, layunin ng pamahalaan na gawing inklusibo ang programa dahil lahat sa sektor ng transportasyon ay apektado ng pagtaas ng presyo ng langis, kahit sila ay consolidated o hindi. Kasulukuyan na nakikipag-ugnayan ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Energy, Department of the Interior and Local Government, Department of Information and Communications Technology at Land Bank of the Philippines upang mapabilis ang proseso ng pamamahagi ng tulong. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kaugnay po sa usapin ng transport o transportasyon, mga kabubuha, kausap po natin ang nagsisilbing tagapagsalita ng Department of Transportation, si Assistant Secretary Mon Ilagan. Siya rin po nagsisilbing Executive Director 2 ng Office of the Transportation Cooperative. Magandang tanghali po sa inyo, Asek, at welcome sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Genesis. Pito kasama natin si Bombo Jai. And thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Paki-update ho kami doon ho sa binubuo po ng Transportation Department na mga guidelines o yung mga panuntunan para po sa fuel subsidy. Kamusta na po ito? And hanggang kailan po yung posible ho natin o target ho natin may pamahagi, Asek?
Thank you, Genesis, at maraming salamat sa iyo at magandang araw sa iyo at sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines. No? Unang-una po ay pinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na pabilisin po ang distribution ng fuel subsidy sa mga apektadong PUV operators at drivers. Oras na mag-take effect kaagad itong big-time oil price hike dahil dala po ng ongoing conflict para sa pagitan po ng Israel at gayon din po ng bansang Iran. So dapat po, bilisan natin po ito dahil kailangan agad nating mapaabot ang tulong sa mga PUV drivers at operators, bus drivers, taxi drivers, grab drivers, tricycle, at maging ang mga delivery riders. So sila po ang kasama dun sa programa. Nakakuha na po tayo ng certification mula po sa Department of Energy para ma-distribute natin agad ang subsidy dun sa mga intended beneficiaries. Nakikipagtulungan din po tayo sa DILG, LTFRB, Land Bank, at gayon din po sa DICT para sa iba pong mga beneficiaries. So possibly within this week na rin, ano? Asek. Anyway, hanggang kailan po itong pagbibigay ho natin ng ating pong mga subsidiya para sa mga drivers and mga operators kung sakali, Asek? Ngayong taon po may allocated budget po sa GAA o yung General Appropriations Act for the Fuel Subsidy Program, FSP, in the amount of 2.5 billion pesos. So ito po ay in effect hanggang ma-deplete o maubos po ang budget. Tuloy-tuloy po ito. Just be a one-time grant, sir, kung sakali? Yes. Okay. Sa ibang usapin ho tayo, Asek, ano? Doon sa usapin ho ng MRT at ng mga LRT project ho ng Department of Transportation, ano po mga development ho dito sa ngayon? Lalo ho doon sa nauna hong mga inaasikaso ho ninyong mga problema like itong mga faulty electrical connections, Asek? Opo. Una-una, kampante po ang Department of Transportation na matatapos po yung 12 stasyon ng MRT-7 by 2027. O bago po matapos ang termino ni Pangulong Marcos Jr., kabilang sa mga stations na ito ay yung pong North EDSA Station hanggang sa Sacred Heart. Ito po ang anunsyo ng ating kalihim, Vince Dizon. Target din po nating isabay sa opening ng MRT-7 tulad ng ang nabanggit ng ating kalihim, yung common station para mas konektado na ang ating train lines, MRT-7, MRT-3 at gayon din po ang LRT-1. Sa ngayon po, over 80% na ang overall progress ng MRT-7 and we expect na makakapag-serve dito ng up to 600,000 passengers every day sa unang taon po ng operations. So tuloy-tuloy naman po ang maintenance sa lahat ng ating train lines para masiguro na hindi po mauulit yung mga recent na disruption sa operation ng ating mga tren. Utos sa atin ng Pangulo na dapat tuloy-tuloy ang maginhawa at ligtas na biyahe ng mga pasahero. Kaya masinsinan po talagang chine-check ng ating maintenance teams araw-araw ang mga tren para ma-ensure na maayos po ang lahat ng mga components ito. Kabilang na po dyan yung mga electrical systems kasi importante po ito. Ito rin ang kabilin-bilinan ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ating kalihim, ang kaligtasan, no, ang safety po ng ating mga mananakay sa ating pong mga And so far, Asek, wala naman po bang malaking balaki dito habang umuusad tulad ng pondo, pagkontra ng mga stakeholders o iba pang mga concerns? Wala po naman, katulad ng sinabi ng ating kalihim, no, tatagitin po talaga na itong MRT-7 matapos ng 2027. Although, yun po binabanggit na unang problema, nagagawa naman po ng paraan yan at kasama po naman talaga yan sa nagiging problema ng pamahalaan sa mga proyekto dahil sa lawak at laki ng proyekto yung mga road right-of-way. Pero meron na hong itinilaga ang ating pong kalihim para ho makipag-usap doon sa mga tatamaan ng tinatawag po natin na road right-of-way. So, lahat po, all systems go po naman yung proyekto. Ito pa, may ilang nangangamba regarding sa 50% discount para sa mga estudyante na posible ring lumawak sa mga senior citizen. Hindi ba maapektuhan ang budget ng pamahalaan para rito, Asek? Tama po yan, sir. No? Pinag-aaralan na rin po natin yung pagpapalawig po ng 50% discount para sa mga senior citizens. Dahil kung matatandaan po natin, mismo sa podcast po ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr., sinabi niya mismo na marami na pong naiambag ang ating mga senior citizens sa ating lipunan matapos ang kanilang dekadang pagtatrabaho. At siyempre kailangan ho naman
bigyan sila ng atensyon, mabigyan ho ng reward at makapag-relax po ang ating mga senior citizens. So pinag-aaralan po yung programang yan. Inaaral po yan sa kasalukuyan ang pag-expand ng discount para sa mga SCs o senior citizens. Kung sakaling maisulong po natin ito, gagawan po natin ang paraan na hanapan ito ng pondo para naman po mabigyang tulong ang mga senior citizens at makatipid sa pamasahe. But for the meantime, ang sabi ng Pangulo, tulungan na muna ito pong ating mga estudyante na at least mabigyan ho ng 50% discount sa mga sasakay po ng mga train sapagkat problema din po yan. Yung iba nakakarinig po kami na hindi makapasok sa paaralan dahil po walang pamasahe at walang bubunutin ng kanilang mga magulang. So I'm sure ito pong programang ito ay naisip ng Pangulo para nang sa ganoon ay magkaroon ng oportunidad na ang karamihan sa ating mga estudyante ay makapasok sa kanila. May ilang comments mula doon sa 50% discount dahil for single journey tickets lang siya applicable, ASEC. Kakailanganin pa nilang pumila ng mahaba. May posibilidad bang mas lumawak pa ang discount na ito para sa mga beep cards o di kaya ay magkaroon ng student-specific beep cards? Apo, napakaganda po niyang sinabi ninyo, no? Inaaral na po yan ng DOTR. Kasama po dyan yung MRT 3, LRT1 at saka yung LRT2. Yan po yung posibilidad na magamit ang beep cards at stored value cards para sa 50% discount ng mga estudyante. Mas mabilis po kasi apila po dito. No? Patuloy naman po ang improvement din ng mga ganitong initiatives ng gobyerno para mas mapabilis at mas maging convenient po ang pagbabiyahe ng mga commuters gamit po ang ating mga public transport. Okay. ASEC, maraming salamat. Panghuli na lang ho siguro, ito hong 50% discount ho natin na programa para ho sa mga estudyante and in the long run para ho sa mga senior, hindi ho kaya magdudulot ng long-term effect sa mga programa ho ng Transportation Department like maapektuhan yung atin pong modernization sa atin pong mga tren, sir? Hindi naman po siguro sapagkat unang-una, hiwalay po itong budget under the GAA sapagkat taon-taon naman po yan ay dumadaan sa Kongreso at ina-approve po yung mga projects na yan. No? So sa 50% discount hanggang 2028 po ito. Yun ang sabi ng ating Pangulo. No? Kaya na-anticipate na rin po kung magkano talaga ang lost revenue para sa ating pamahalaan. Pero hindi ho gaano masakit. Ang importante po sa Pangulo na sa kanyang kautusan, sa kanyang utos at direksyon kay Secretary Vince Dizon, mas importante na maging maginhawa po itong mga estudyante at maging magulang at na makatipid po sa kanilang mga pamasahe. Mas importante po yun kesa sa Okay. ASEC, maraming salamat. Hanggang sa mga susunod na araw na kayo po kami makausap sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo, ASEC. Si Transportation Department Assistant Secretary Mon Ilagan, mga kakumbo. Siya rin po nagsisilbing Executive Director 2 ng Office of the Transportation Cooperative at siyang tumatayo bilang tagapagsalita ng Department of Transportation. Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, hiniling ni Vice President Sara Duterte sa Senado na ibasura ang ika-4 na impeachment complaint laban sa kanya dahil umano'y lumalabag ito sa one-year bar rule ng 1987 Constitution. Sa kanyang answer ad cautelam, iginiit ni kampo ng Duterte na walang bisa ang reklamo mula sa simula pa lamang dahil hindi ito sumusunod sa Section 3, Article 11 ng Konstitusyon na nagbabawal sa higit sa isang impeachment proceeding laban sa parehong opisyal sa loob ng isang taon. Ang dokumento ay inihatid sa Senado ng kinatawan mula sa Fortune, Narvasa and Salazar Law Office nitong Lunes ng hapon. Ayon naman sa Senate Impeachment Court, spokesperson Attorney Reggie Tongol, ang paggamit ng ad cautelam ay karaniwang senyales ng planong kwestiyonin ang jurisdiksyon ng Korte kaugnayan ng nauna ng petisyon ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na humihiling na ipatigil ang impeachment process. Matatandaang may nakabimbing petisyon si Duterte sa Korte Suprema para sa certiorari at prohibition. Sa nasabing petisyon, hiniling niyang ideklarang labag sa konstitusyon ang impeachment complaints ng Kamara at humiling ng temporary restraining order upang pigilan ang pagpapatuloy ng impeachment trial sa Senado. Sa kaugnay pong balita, hiniling ni Vice President Sara Duterte sa Senate Impeachment Court na ibasura ang ika-4 na impeachment complaint laban sa kanya na tinawag na kanyang kampo bilang isang basurang papel, walang sapat na batayan. Sa inihaying answer ad cautelam na iginiit po nitong si Duterte na void ab initio o walang bisa ang reklamo dahil nilabag nito ang one-year ban rule ng 1987 Constitution
nagbabawal ng higit sa isang impeachment proceeding laban sa parehong opisyal sa loob ng isang taon. Ayon sa kanyang mga abogado, walang malinaw na pahayag ng mga tunay na pangyayari sa reklamo at puno ito ng mga legal na conclusion. Wala itong laman kundi haka-haka at isa lang itong basurang papel. Ang dokumento ay formal na tinanggap po ng Senado at ng Kamara nitong araw ng Lunes. Ilinaw ko ng kampo ng pangalawang Pangulo na ang kanilang tugon ay isinumite ad cautelam o may pag-iingat dahil maaari rin nilang questionin ang jurisdiksyon ng Korte. Samantala, nagpapahayag naman ng kooperasyon si Manila Representative Joel Chua sa investigasyon ng Ombudsman sa umunoy maling paggamit ng confidential fund ni Duterte. Noong Hunyo 19, nataasan po ng Ombudsman si VP Sara at iba pang mga respondent na magsumite ng sagot sa loob ng 10 araw. Ayon sa kay Congressman Chua, miyembro siya ng impeachment prosecution team sa Kamara, dapat hintayin munang maging desisyon sa impeachment bago maghain ng kaso sa regular na korte. Iginit din ng mambabatas na hindi pa maaring kasuhan ng plunder ang pangalawang Pangulo hanggat hindi siya natatanggal sa pwesto sa pamamagitan niya ng impeachment trial. Ayon kay Chua, may umiiral na legal na doktrina mula sa kaso sa Ombudsman laban ho sa Court of Appeals. So ito ho yung kasong Ombudsman versus Court of Appeals, kung saan sinabi ng Korte Suprema na ang impeachable officer tulad ng Ombudsman at maging ang Vice President ay kailangan ma-impeach muna bago kasuhan ng isang kaso sa regular na korte. Inihain ng Kamara sa Senado itong Pebrero 5, itong 7 artikulo ng impeachment laban kay VP Sara kaugnay ng manoy maling paggamit o paggasta sa 612.5 million pesos na confidential funds noong 2022. Kasunod nito nagsimula ang Office of the Ombudsman ng hiwalay na investigasyon at inuutos noong Hunyo 19 na magsumite ng counter-affidavit si Duterte at iba pang mga sangkot. Ngunit giit ni Congressman Chua, sakop ng proteksyon na pang-konstitusyon ang vice-presidente. Kaya't ang mga kasong kriminal ay maaring isampa lamang kapag siya ay napatunayang guilty sa pamamagitan niya ng impeachment at natanggal na sa pwesto kinalaunan. Gayunpaman, nilinaw ng kongresista na maaring ipagpatuloy ng Ombudsman ang kaso laban sa ibang mga sangkot na hindi naman impeachable officers. Ani Chua, pwede itong umusad para sa mga kasamahan ng pangalawang Pangulo na kailangang dumaan sa impeachment o hindi kailangang dumaan sa impeachment. Si Chua na rin ang chairman ho ng House Good Government and Public Accountability Panel na nagrekomenda ng pagsasampa ng kaso matapos ang ilang buwan na kanilang investigasyon. Ang Department of Justice naman itinangging pinababayaan ang kaso sa hindi pa natatagpo ang mga missing sa Bungero. Si Secretary of Justice Remulla naman aminadong may bahagyang kabagalan sa pag-usad ng kaso. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Itinanggi ng Department of Justice na kanilang pinababayaan na lamang ang kaso hinggil sa mga nawawalang sabungero na hindi pa rin nahahanap. Ito mismo ang binigyan din ng sa tulukuyang kalihim ng Kagawad Secretary Jesus Crispin Remulla matapos matanong hinggil sa reaksyon ng mga pamilya ng biktima. Ayon kasi sa kanya, hindi umano nila sinusukuan ng naturang kaso at patuloy pa rin ang kanilang pagkalap ng mga ebidensya upang tuluyang maresolba ang naturang issue niya. Ginagawa naman nila ang lahat. Matukoy lamang ang katotohanan sa likod ng naganap na mga pagdukot at pagkawala ng mga sabungero. Ngunit sa kabila nito ay aminado ang Justice Secretary na mayroong kabagalan sa pag-usad ng kaso at pagresolba sa naturang issue. Paliwanag ni Secretary Remulla na ito isang proseso at sadyang minsan hindi maiwasan na mabagal ang pag-andar ng kaso dahil sa kinakailangan pa ng mga tiyak na ebidensya. Kanyang pinakasalukuyan nilang hawak ang mga impormasyong ibinunyag ng kinilalang si alias Totoy. Isinuwalat kasi ng naturang testigo na pinatay at inilibing na umuno ang mga nawawalang sabungero sa Taal Lake na siyang nasa 4 na taon nang pinaghahanap. No such thing. Talagang hindi kami nag-give up eh. We have not given up on anything or anybody. Ganun lang talaga, mabagal minsan ang kaso. Ito po ay proseso, kinakailangan po may ebidensya na makakalap at ginagawa ho namin ang lahat. At kagaya nga yan, sabi ko nga, nakausap ko na siya bago pa dumating yung eleksyon at na-process na rin namin yung information. Maalala na una nang kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang kanilang koordinasyon sa Philippine National Police hinggil sa pagresolba ng naturang kaso. Ito ay kasunod ng sabi niya din mismo na matagal niya nang nakausap ang testigo na kinilala bilang si alias Totoy noon pang bago
mag-eleksyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dalaman ko tayong 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Mga Pinoy doon ho sa may Qatar, malaki ang pananalig na gagampanan ng nasabing bansa. Ang malaking papel bilang peace mediator upang makamit ang pagmatagalang ceasefire sa pagitan po ito ng Iran at ng Israel. May update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Malaking pananalig ng mga Pinoy sa Qatar na magagampanan ng nasabing bansa ang malaking papel nito bilang peace mediator upang makamit ang pangmatagalang ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay Bombo Joseph Rivera, International Correspondent sa Doha, Qatar, kilalang nasabing bansa sa matagumpay nitong pangunguna sa negosasyon sa mga grupo mula sa Afghanistan, Sudan, Lebanon at maging intra-Palestinian factions, kung kaya't nakamit nito ang reputasyon bilang isang credible mediator. Una nang sinabi ng mga analyst na maaring maging mahirap ang mediation dahil sa malalim na pinag-ugatan ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Israel at Iran na lalong pinalala ng missile attacks at cyber warfare. Sa kabila nito, ang mga diplomatic circles sa rehiyon katulad ng European Union at United Nations ay positibo at sinabi na welcome ang anumang credible effort upang maiwasan ang full-scale regional war. Kaninang umaga oras sa Pilipinas nang pinaulanan ng missile ng Iran ang base militar ng Estados Unidos sa Qatar bilang ganti sa inilunsad ng US na airstrike sa 3 nuclear sites ng Iran. Kasunod ito ay sinabi ni US President Donald Trump na mayroon ng ceasefire agreement sa pagitan ng Iran at Israel. Ngunit nilinaw naman ng Iran na wala pang konkretong kasunduan. Baliktad ito sa sinabi ni Trump. Mr. Trump claims that this was brokered by the Qatari government, which is thank you if that will be the case. As you know, Qatar has always been a peace broker, and I will not be surprised if Qatar played a very, very important role sa pag-achieve ng ceasefire. Si Bombo International Correspondent Joseph Rivera. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang mga Pinoy sa Qatar nasaksihan at naramdaman ang pag-atake ng Iran sa base militar ng Estados Unidos sa naturang bansa. May mga balita dyan ang Bombo Radio Kawayan. Naramdaman ng ilang mga Pilipino sa Qatar ang pag-atake ng Iran sa base militar ng US sa bansang Qatar. Inhayagan ni Bombo International News Correspondent Kian Santiago na bagamat may kalayuan ang kanilang tinutulian sa US military base, ay nakaramdam pa rin sila ng mga kalabog sa kanilang bahay na nagmula umano sa panilipad ng missiles ng Iran. Anya personal umano nilang nasaksihan ang paglipad ng mga missiles at kung paano ito ini-intercept ng US at Qatar. Nagdulot umano ito ng takot at pangamba sa mga residente na naroroon, lalo na sa panig nilang mga Pinoy dahil itong unang pagkakataon na nakaranas sila ng ganitong pangyayari sa kanilang pananatili sa Qatar. Agad umano siyang tumawag sa tanggapan ng Philippine Embassy, maging sa Department of Migrant Workers, at sila inabisuhan na manatili na lamang muna sa kanilang tinutulian habang hindi paligtas ang sitwasyon. Wala naman umanong bumagsak na missile dahil nagawa naman itong i-intercept, subalit mayroon pa ring mga naapektuhan, gaya na lamang ng isang pampublikong hospital na nabagsakan ng mga rocket debris dahilan upang magpanik ang mga tao. Nangangamba naman sila kung sakaling gumanti ang Qatar sa Iran na maaring magdulot ng mas matinding tensyon. Wala kasi umanong bomb shelter sa kanilang kinaroroonan at kapag nagkataon ay wala silang ligtas na pagtataguan. Kahit malayo tayo sa may pinpoint ng Iran kung saan ibabagsak itong missile, ay ating naramdaman yung pag-atake ng Iran dito sa Qatar dahil kanina Bombo Kerbin, dahil day off natin kanina at ating nasaksihan kung gaano kalakas yung kalabog talaga Bombo Kerbin dito sa tinutuloy naming bahay. Paglabas natin, ating nasaksihan yung mga airstrike ng Iran. Pupunta dito, ating nasaksihan yung intercept na nangyari at ating narinig din kung gaano kalakas yung pagsabog ng ballistic missile na pinadala ng Iran dito sa Qatar. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kapatayo ng mga kwento ng ating po mga kababayang overseas Filipino workers na nakasaksi doon po sa nangyaring kaguluhan pa rin sa may Middle East. Isa hong Bicolano na naroon po sa may Qatar, ikinuwento ho ang mga pangyayari na pag-atake ho ng Iran sa base militar ng US doon ho sa may Qatar. May exclusive report din po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Ibinahagi ng Bicolano Overseas Filipino Worker ang mga pangyayari noong salakayin ng Iran ang base militar ng Estados Unidos sa Qatar. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi, sinabi ni Bombo International News Correspondent in Qatar, Dennis Mota, na nagmistulang mga malalaking kwitis ang mga misal na nagbabanggaan sa kalangitan. Sa kagandaan umano ay na-intercept ng Qatar Armed Forces ang lahat ng missiles na lumilipad sa kanilang airspace na maaari makaapekto sa mga establishmento at mamamayan sa nasabing bansa. Ipinaliwanag din niya na sa sobrang lapit nila sa lugar ay maikukumpara niya na ito sa isang video game ang buong pag-atake. Kung siya umano ang tatanungin ay 100% niyang masasabi na hindi naging matagumpay ang pagganti ng Iran laban sa Estados Unidos. Nagbabala rin ang Qatari government sa posibleng bagong wave ng missile attack habang maring kinondena naman ang pag-atake ng Iran. Pinalalanan din ng Philippine Embassy sa Qatar ang publiko na maging mapagmatsyag at subaybayan ang mga posibleng mangyari sa kanilang lugar. Sa ngayon, hindi nababala si Mota dahil ang kayan ngayon ng Qatari at US Armed Forces laban sa posibleng attack ng Iran. Pagbaba ko sa flat ko, sa partner, may mga grupo-grupo, mga banglahe. Yung pala, tinitignan na nila yung airspace ng Qatar na nagkakaroon ng missile attack from the other country, yung Iran. At the same time, na-i-intercept naman talaga nila yung mga missile. Meron talagang nakikita mga kwitis na nagsasalubungan dun sa taas. Yan, napakalapit. Talagang makikita mo parang yung nakikita mo in computer, nakikita mo na ngayon in actual na nangyayari dito sa airspace na Qatar mismo. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Eugene Rochan, nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Itong comeback concert ni OPM icon na si Kitchi Nadal, star-studded at dinagsa ng libu-libong fans. May chika dyan ang Star FM Manila. Star-studded ang naging comeback concert ng OPM icon na si Kitchi Nadal sa naganap na one-night-only show ng singer dito sa Quezon City. Damang-dama ng fans ang nostalgia sa New Ground concert ni Kitchi kung saan tampok ang kanyang re-recorded versions ng mga awiting Run, Fire at You're Worthy. Gayon din ang kanyang new single na Landas. Nakasamang umawit ni Kitchi sina Zild sa awitin nitong QC. Ang kantang Bakit Ba Ganyan kasama ang P-pop group na Kaya, ang hip-hop singer na si Skasta Klee sa kanta nitong Kalimutan Ka, ang singer-songwriter at best friend nitong si Barbie Almabis sa awiting Iniibig Kita, at nagpakilig din sa mga fans ang R&B soul singer na si Arthur Neri. Inawit din ni Kitchi ang kanyang rendition ng Eraserheads at ang 214 ni Rico Blanco. Excited na mga ibinahagi ng ilang mga fans ang kanilang saya sa pagbabalik concert ng Filipino rock icon ngayong taon. Very excited. Been looking forward for months. Excited ulit na makita siya. Sobrang excited, saka overwhelmed kasi sobrang tagal na bago ko pa napanood ulit si Kitchi. Hip-hop and rock, hindi mo pwedeng pagsamahin. Pero this time, sobrang excited ako na merong hip-hop and at the same time, merong rock music. Actually excited kasi growing up, pinapakinggan ko talaga siya. Very nostalgic din tong concert ni Kitchi. Isa siya sa pillar ng kung anong na-establish ng OPM today. Yeah. Buhay na buhay din ang crowd ng awitin na ni Kitchi. Ang paboritong karaoke selection ng mga Pinoy, ang Kitchi Nadal sa medley tulad ng awiting Bulong, Same Ground,
at wag na wag mong sasabihin. Mula rito sa Araneta Center, Cubao, nag-uulat Star DJ Ivona Darna ng 102.7 Star FM Manila para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inilabas ng World Health Organization ang ulat nitong Global Tobacco Epidemic 2025 na nagsusulong ng mas pinaigting na mga hakbang laban sa paninigarilyo sa gitna ng lumalawak na industriya ng tabako. Sa pamamagitan ng 6 na patakaran, naprotektahan umano ang mahigit 6.1 bilyong katao o 3/4 ng populasyon ng mundo laban sa mapinsalang epekto nito. Bagaman may malalaking tagumpay, 40 bansa pa rin ang kapos sa pagtugon at higit 30 ang nagbibenta ng sigarilyo na walang babala sa kalusugan. Binibigyan diin ng World Health Organization ang tagumpay ng graphic health warnings at smoke-free environments, ngunit nananatiling kulang ang mga kampanya at serbisyo para sa paghinto ng paninigarilyo. Nanawagan sila sa mga pamahalaan na palakasin ang pagpapatupad at tiyakin walang maiiwan sa laban kontra tabako. Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. Pwede po ninyo subaybayan ng ating mga provincial station gamit po ang Facebook, pwede rin po sa YouTube, sa TikTok at sa Bombo mobile app. Sa Bombo mobile app, pwede po ninyong i-download yan via Google App Store at Apple App Store at pwede pong masubaybayan dyan ang ating mga provincial station. Pagkatapos po ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station, lalo yung hindi po ninyo na-monitor o hindi po ninyo napakinggan sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa bahagi po ng Mindanao, lalo ho dyan sa may Davao Region, Region 11, nariyan po ang Bombo Radio Davao. Sa bahagi naman po ng Cagayan de Oro area, nariyan po ang Bombo Radio CDO. At para ho sa mga kapatid po nating mga Butuanon, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Para ho sa mga taga-riyan sa may Sarangani Province at iba pang mga karatig na mga probinsya, pwede po ninyong subaybayan at panoorin, pakinggan ang mga dating Bombo Radio General Santos. At para ho sa mga kababayan po nating Hiligaynon speaking dyan po sa Mindanao area, pwede po ninyong mapakinggan at na mapapanood ang Bombo Radio Coronadal. Sa ating mga listeners and viewers pa rin sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music, and entertainment station ng Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikan sa takna siningalaw na. Baliktad rin karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa unto sa DUI-FM Bombo Radyo Iloilo. Balikan ta ang linya karon nag-standby na si Bombo Ray Badyang. Coastal area sa Muntun, gindag sa kapiyastahan ni San Juan de Bautista. Opisyal sa barangay nagpanugyan sa paghalong sa pagpaligo sa baybay. Bombo Ray sa report, please go ahead. Gin-celebrar sa pila ka presidente nga tigtumuluo ni San Juan Bautista ang piyesta ni San Juan yan nga adlaw Hunyo 24, 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Jonah de la Cruz Valderas, residente sang Barangay Kagbang, Oton, Iloilo, nagapangayaw gidini pakadto sa Barangay Alegre, Oton para maligo sa baybay sa adlaw sang piyesta ni San Juan. Kay sini, para sa iya ang pagpaligo sa baybay ini isa kabulong. Yari pamatian ta ang pahayag ni Jonah de la Cruz Valderas, tumuluo ni San Juan nga taga Kagbang, Oton, Iloilo. Subong ay siyempre amon niya tuyo. Dumano lang aga pa kami early pa para hindi karon mainit kasi siyempre mga obra pa kami. Sula sa plan namon maligo. Ngayon naman ay San Juan gali subong kinanglan naman maligo kay gapati kuya kung San Juan ambal nila nga ang dagat bulong. Di ba? Muna masaya sa una nga bati ako sa mga katigulangan. Maligo ikaw mo pag San Juan ha kay bulong ang dagat. So mo na yun nagtulod di sa amon nga maligo kami kay ti at least maka ano man kami kapin pa ya 2 days nagidya daw gusto ko gid man maligo. Dala sa panata yun nagyud. Oo. Para ya sakon lang ha. Wala ko ya kabalo sa iban kung amo na ilay para lang nang isakon. Aga pa kamo ko kanami. Nami abi ko expect ko gani damo tao ka tiba San Juan. Tungod siguro kay may klase ti gamay ang taho. Matya gudo magaan man ako nawas after nga nagtakas ko. Agido ginahapo ko do ano kay first time ko nga nagampang-hampa kami sa mga bata dalagan, nangoy-langoy. Dugay nakitman ko do wala ka mo ginahimo na bala. So do magaan nagidjalawas. Gusto una simpre do permit kami sa dagat. Taga din ka mamamaw. Sa una bali San Antonio lang kami tapos magagi kami na Taytay, Alegre na ni dayon. Ang muning Adelfa sa una do dire kami gagi mga dunya Binita. Hindi pa mo ni kadamo mga resort. So kay ugalian namon nya do mga elementary pa lang kami ligo-gid kami kung kaaga-aga na kung la klase. Sigapod kami sa mga dagat ko pangwa di kami sa mga gilid-gilid ng wala kami madungka nga mga sakayanan. So dudugay do how many years na nga lagpo na kami do naglayo na kami nula na namon na himo. Sa bongkoy kung San Juan na lang. Kung San Juan na lang kung kaisa hindi pagani. Manghod ko, tapos isa ko ka anak, agduwa ko kay nablos. Ano wala sa klase? Wala sa klase, half day pa ila klase, karon 1 o'clock pa. 12 sila ma-start. Kaya mo ko ginagad, sa katamadigo, dasig lang maski mga 2 hours nang kay karon pa man klase nila. Dedo ako mag-San Juan? O mag-San Juan, naman ko gani sila, mag-San Juan, ligo kita kung may time na kay do sa pagpati kuya, pag San Juan, ang dagat para sakon bulong. Kaya do kaugalian ko na ya sa pagpati, man na sang iba na kong gapati sila ya. So ako yan muna akong pagpati. Hindi, basta gatuon sa Sunday or Saturday, be, damo na dito ako. Maskin do wala ng ibang resort sa mga gilid, ang lagahimo na sila do mga tent na damo na dito ako. Kaya nga pa na di, do ano sang taho, bala do kaladtuan, paliliguan, gidman na di. Ano oras ka din nagkadto ma? Kagina do mga 6:30, 7 na kami gani nagkadto din mo do 6:30. 6:30. Ano oras pa ka? Subong ano na kami, matamat na kami kay do, may tricycle ko ako ga-drive. Di para hindi kay tito ko na din kami Kagbang to Alegre de. Siyempre kung mag-commute ka to maano ka pa magbayad ka pa ako para tricycle. Tamo ko lang katama pag gasolina ako kay maligot.
Oo, basta ako niya minimum na ko 100, basta masudlan lang siya madugang-dugangan, makalabot kami sige nakadawaan ko tapos balik hindi la man ginabiyahe no ginaano la service lang. Ito ba kami kay may mga kaladtuan pa kami. Importante. Oo. Oh, at least naka-relax kami. Nakapaligo. Nabatian ta si Jonah de la Cruz Valderas, isa ka residente sa Barangay Kagbang, Oton, Iloilo. Dugang pa sini nga balita, barangay officials man sa Barangay Alegre, Oton, Iloilo, mabaskog man ang pagbantay kag nagpaanyag ini nga ang mga tumuluo maghalong sa pagpaligo sa adlaw sa piyesta ni San Juan. Yari naman pamatian ta ang pahayag ni Barangay Kagawad Rolly Gregory, isa ka Barangay Kagawad sa Barangay Alegre, Oton, Iloilo. Okay man ma'am, bali ang barangay official sa Alegre na advance sang monitoring sang 21 kag 22 kag ang kapaligo di ma'am sang 21 kag 22 pero gamay lang subong San Juan kay natuon sa weekdays subong daw ay gitang nga mga beach goers kag ang sa 21 kag 22 way man sang mga casualties nga natabo diri sa aton nga area sa Baybay kag ang mga ordinance sa munisipyo sang Oton kag sa barangay ginasunod man kag gi-implementan din namon. Ginamonitor na namon ma'am kung may ara mga beach goers or mga visitors nga gakadto diri nga galigo sa barangay area sa mga resort ay maaari kami ng mga tanod sa inform na namon sila nga mag-roving sa area kag mag-checking sa area. Bali ma'am, ang mga taga-resort ma'am may ara na sila lifeguard nga required during may mga Sunday, Saturday nga mga event nga diri sa Baybay kag kung sa barangay ma'am may ang araman ma'am may ginamonitor man sa ma'am pero ang iban ma'am dapat gid ma'am kung magkadto diri dapat ara gid sila sa resort kay para sa safety na nila ma'am kay kung ara sila sa sulod sang resort may lifeguard kag hindi man sa tanan nga beach goers ma'am nga dapat ara ang ila kabataan ipabayan nila dapat i-monitor gid nila ay biskan may lifeguard kita hindi ta na ma-monitor gina nila tanan beach lang gina sa ma'am pero ang barangay ma'am ang example muni nga San Juan kami na mga barangay official ga posting gid kami na diri sa coastal area kag monitor sa mga gina-preventa mo ang mga casualties nga matabok nga hindi na mabalaan ma'am para for the safety man sa mga beach goers ta. Subong ma'am nga weekdays ma'am kag may mga klase ang mga kabataan kag ang ginikanan sako gina sa ano nila pa obra bali subong ma'am may maari man diguro may malusot nga maligo pero hindi man guro madamo gid ang tao lain gid ligad ma'am nga nagtuon ang San Juan sa weekends uto nga damo gid kag may ari man kita di ma'am kung may mga San Juan may ara man kita nga mga coast guard na di nga garobing ma'am. Why sila subong ka ano ma'am kay why man gid gawa beach goer subong ma'am ka-coordinate na sila sa may sa Oton ma'am kag sa mga beach sa mga every beach sa Alegre ka iban nga beaches nga muni pwede wala sa beach why ma'am Nabatian ta si Barangay Kagawad Rolly Gregory, Barangay Kagawad sa Barangay Alegre, Oton, Iloilo, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Ray Gerald Bajang para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Ray sa imo sining balita. Follow-up report direktamente sa banwasang Uton. Amuning andan sang aton siniiya nga mga katigulangan kag gin pasa sa mga masunod sining henerasyon ang ila siniiyang pagpating akon maligo kakuno sadlaw sang kapiyastahan ni San Juan de Bautista makabing ining bulong amuning hambal sa isa sa mga na-interview dito nga nagpaligo gid
sa baybay kay bulong kuno sa iya sini nga pagpati. Sa aton sini nga mga kabumbuti sa mga Kristiyano, no? Si St. John the Baptist. Amo ni siya ang pagkakilala kay si St. John the Baptist, siya ni ang baptismo sa kay Jesus sa Jordan River, no? Sa aton sini nga mga kabumbuti, kilala ini siya sa pagbautismo sa kay Jesus kag sa pila pa ka mga kopdanan sini ni Jesus nga naga-simbolo sang repentance kag sumuman spiritual cleansing. Ti ang pagsaulog sang feast day ni St. John the Baptist, no? Kag sa aton sini mga kabumbuti makabig ina nga religious holiday sa mga Catholic communities. Nanging tradisyon naman sa iban sini nga mga region, particularmente diri sa pungsod Pilipinas, nga sa pagsaulog sang kapiestahan ni San Juan, ti mayara sang pagbasyahan na isang tubig. Amo na nga may mga sulay, basya, festival bla. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, last time to, nangin controversial to ang binasyanay dito sa may San Juan sa Metro Manila kay may isa to ka doon nag-opisina to, I think. Gintiroy ka watergan tapos ginpadiwal-diwalan niya pa. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti ining splashing of water or pagbasyahanay sa nga tubig sa aton sini nga mga kabumbo, ti do kasubong kuno nga ginailog ining pagbaptismo, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa nga butsilingon fresh start. Nagapati man ang kadamaan sini sa aton nga ang pagpaligo or ang pagkabasa during San Juan or the feast of John the Baptist sa aton sini mga kabumbo or ang pagpaligo sa beach mismo sa adlaw sang kapiestahan, isa sa mga pamaagi agud nga makabaton ikaw sa blessings, good health, good fortune, no? Sa mga masunod sini iya nga mga tinuig. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Sa iban pagid sini nga mga lugar ang Feast of St. John naga-coincide sa pagselebrar sang summer solstice, no? Summer solstice nga kung sa diti gina-encourage diri ang outdoor gatherings kag festivities. May mga ginapatigayon nga ni iya pila ka mga tradisyon ining ginatawag sini nila nga bonfire tradisyon, no? Ti ginasindihan na dira ang mga kahoy sa beach side, no? Kag ang pila ka mga tawo nagalukso-lukso dira, no? Kag pila pa ka mga ritual sa pagpati sining ti ini isa kabahin sang cleansing, no? Kag good luck. Mo na nga mayara sang binasyahanay sa tagsa siniya kapag sa ulog naton sa fiesta ni St. John the Baptist or San Juan de Bautista. Hindi lang kay kumo yang paghambal mo nga San Juan de Bautista, binasyahanay lang ang muda sang tubig. Importante man nga mahibaluan naton kag maintindihan naton, no? Ang significance sang nasambitan sini karon nga kapiestahan. Pero ti bumumel ang nandan tadiya pag pista ya. Kung sino man daya nga santos ang aton sining patron daw so wala na malanay mo. No? Kalabanan sila ginatutukan ang handa eh. Ang duwa man lang ni kabagay sa aton sining mga kabumbo. Hindi man sila nga duwa kabagay. Madamo eh pero ang pinaka teleskopyo gid tag sa kapista o isang liwan ang litson kag ang lumpia. Amo gini ginambali lang target locked in. Do missile man ka do missile man ka Israel pakanto sa ilan, no? Sa aton sini mga kabumbo. 13 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang Iloilo City Police Office regular nga nagapatigayon sa gun proficiency test. So, wa isang dapat kabalakan ang aton siniiya nga mga pumuluyo diri sa syudad kay magluwas nga kabalo
magpalupok kag hindi lang basta-basta nga kabalo magpalupok kunti may igo man pananglitan iya nga kinanglanon sa ngaton siya mga kapulisan nga gamito ng ilang sila service firearm para yang i-neutralize or mambal naton ma-de-escalate, no? Ang isa ka sitwasyon pinagi man sa paggagamit sa ilang sila service sa firearm, ti syempre magambag kang de-escalate mo ti kung may nagalab-anay na karon ti pwede mo na matiro sa kamot, pwede mo matiro para mabuyan yung ilang sila binangon, pwede mo man siya tiro sa tiil. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero kung hindi kayo mo proficient sa imo sini nga service firearm, sa aton sini makuturan, ang target mo paa, ang target mo kamot, base kung dughan laigo yaw. Imbis nga Charlie lang tani, ti Alpha imo igo ya. Check na lang si Bombo Hana anda sa siya sini follow-up pa report. Bombo Hana, sa report, please go ahead. Nagapatigayon sa regular nga profession si firearms testing ang ining bahin sa Iloilo City Police Office Bombo Cham. Isa pa man magmando dahil si PNP Chief Police General Nicolas Torre III na dapat may firearms proficiency testing man ang kada unit man sa may bahin sa Philippine National Police. So man Bombo Cham ang sa bahin sa Iloilo City Police Office given nga may ara sila sa fire range dira sa malikod nga area. Sige ang ila diri nga pagpatigayon quarterly sang ining pag-testing sa ilang mga armas kay diri sa pahayag ni Police Major Shelamy Sangrines. Ang tanan nga mga personnel sa ITPO ang makabalogid magamit sa ilang mga armas kag ilaman diri gina gamit sa insakto. Kumbaga, ang ining paggamit nila sa armas sa diri man may pagkitaan man kita ngati ang ining pagtapos sa malawig nga gun ban nag-temporary untat lang ang operation sa ining fire range dira but subong sige-sige na ang paggamit man sa mga katapos ng kapulisan sa ICPO agud itest ang ila diri nga firearms proficiency dira sa base na sa Iloilo City Police Office. So diri man nagpa salig man si Police Major Shelamy Sangrines nga mangin makabalugid ang ining mga kapulisan sa ICPO nga magdala kag responsable gid sila mismo sa ila nga mga nahawiran nga armas. Yari wala ka pabatiin naton ang ining pahayag man ni Police Major Shelamy Sangrines. May ara kita nga quarterly kun wala kita nagsala nga scheduled sina no sang proficiency test kag lain-lain nga mga personnel ang nagapasakop dira para nga masiguro nga from time to time ma-refresh sila sang ila kapabilidad no in terms sa paggamit sang ila nga mga issued firearms, in terms sang readiness nila nga magresponde in times nga ti kinanglanon nga gamiton nila ang ila nga mga personal or issued firearms. So bali ma'am, ano ang supply natin? Sige quarterly, annually na. May ara na nga issued nga bala sa aton mga personnel, but dako ang bulig sina dira no ang support sang aton local government unit nga para nga ti ma-sustain bala ang kinanglanon tanga bala ti kay tikon ang issued nga bala magamit man ina iya. So ang tendency kung kaysa personally ma-augment ina man niya ang tag-iya ang personnel naton mismo. But may ginabaton kita nga support from the city government kay isa man nina sa mga concern no para nga wala sing rason ang aton mga pulis nga regularly magapasakop no sa proficiency test naton kag padayon nga maga-enhance ang ilang kapabilidad especially sa paggamit no eksakto nga paggamit sang ilang armas tutang kag pagid paghasa pagid sang ilang kapabilidad sa pagtiro accurately kapag tiro kag responsable nga paggamit sang ilang armas. Isa sa kinbulig na sa Iloilo City Government ang fire range din sa ICPO. Is it still operational and ginagamit din sa ICPO personnel? Yes, especially no ang aton nga SWAT team. So sila dira ang naga-maintain kag sila man ang nagapanguna dira nga gamit kay sila ni standby force din naton. So regular gid ni ang ilang paggamit sang facility. So dako man na nga bulig
sang aton nga city government kag sang aton nga ICAG PTD, no, ang aton advisory group for police transformation and development, nga ang mga katapo dira is nagkalain-lain yung mga stakeholders diri sa siyudad sang Iloilo. So may mga pila naman kita ka mga proficiency test man nga ginhiwat dira, and it's just so happen nga ng election period malawig ang banning, so ay gid ina siya anay temporarily nagamit, but still operational ina, no. Dako na nga bulig kati indoor siya ang firing range ta diri sa ICPO ya. Ma'am, how about sa statement o kang reaction naton sa mando o kang ginhambal ni Monique and Richie Torre nga if ang pulis hindi kabalo sa magamit sang armas, tawaan na lang kung hatagan sang armies, anong reaction naton diri, ma'am? Well, ang aton sinadira nga pananaw is seryoso lang gid, no. Ang aton nga chief sang Philippine National Police nga ti ang mga kapolisanta dapat hindi lang niya physically or personally ready magresponde, kundi ang ilang mga armas ready man, equipped man. So hindi lang po nga ang gamit lang nila isara lang na dira, kundi gamiton gid nila sa insakto kag submit nila ang self nila for regular continuous training kag para nga magamit gid nila sang maayo ang ila kagamitan. So we believe nga may mga purpose ina, sending a message nga kung ano ka-importante, no, nga padayon ang paghasa, no, kag ang pag-train sa mga pulis naton, kag from time to time pag-review sa ila, no, kag pag-check sa ila kung kaya pa nila gamiton sa insakto ang ilang mga issued equipments related sa delivery sa public safety services. Nabatian dari Bombo Cham ang pahayag man sa spokesperson ng Iloilo City Police Office, Police Major Shelamy Sangrines. Sigurado si Major Sangrines nga tanan makabalo magtiro kag makaigo sa ilang siling target? Yes, amo na gani Bombo Cham kay tigin na pamangkot naton diri if ang tanan pala nga mga personnel sang ICPO ang makabalogid maggamit ng ilang mga armas, but sa iyang pagpasalig nga kabalo and responsable ang ining mga personnel mismo sang ICPO. Kaya nga ako niya nga pagkabaloya ang sigurado ako nga mga matanda kag kabalogid magamit sang ila sa ining mga pusel, amo iyang mga personnel nga yara sa station drug enforcement unit, City Drug Enforcement Unit, Province or Provincial Drug Enforcement Unit, kag Regional Drug Enforcement Unit. Amula na yang nabalaan ko nga kag makasiguro ako nga tanda magtiro. Gamot siyang kaya given man sa ilang obra kasi ang ining dealing with the drugs man. Kaya kung madumduman pabumbuhan na sang tsimpo ni President Rodrigo Duterte, kada may magbato, ang subject iya, magtiro ka po silya, baga lang, hindi gani, kibyas lang igo iya sa pulista. Pero kung bumalos gani ang mga taga-drug enforcement unit, didbol na yun ang subject. Amo na iya nga nagapati ko nga sila iya nga mga personnel, ang mga matanda kang kabalogin maggamit sa ila pusel. Amo gani, di ba? Ang iba niya nga mga personnel, tanda manayhan. So mura na nga sa bulig kun tani sang ining sige-sige nila diri nga proficiency test, o kung dira agad mabalaan nga sa pagmonitor man ni Penty Chief Torre sa mga kapulisan nga makabalog dapat nga maggamit sang mga armas ang ining personnel man ba siya. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Di araya aktual kag makapila ka bes nga mayara sang ginpakita nga resibo. Ang mga katapo sa mga drug enforcement unit naton sadtong tsimpo ni former President Rodrigo Duterte kada mag-operatos laya. Kung magbato gani ang subject person, magpalupok ang subject person abi, grabe mo, galikaw yung mga kapulisanta, igo kibyas, igo sa baga, no? Igo sa paa kibyas,
pero pananglitan sila gani yang bumalos, makapalupok gani sila sa ila sini nga pusel. Kung hindi dughan ulo ang igo, amo na iya katanda ang mga personnel sa Drug Enforcement Unit. Di ba? Nakayuhom ka kay doon na Rizal mo na realisar mo nga tuod, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Iti way kaya sang may makita sini nga nanlaban nga buhi. Nanlaban abing non-neutralize kay tigin disarm lang siya. Kung ti neutralize kidya in the sense nga tinaguntay kidya buoli Tiko na muna katanda ang aton sini kapulisan iya sa aton sini mga kabumbo. Tikuti ang confidence naton in time siya nga kinanglano ng ila sini kasampaton sa paggamit sa ila sini service of firearms. Now, sa aton sini mga kabumbo, batok iya sa mga kriminal. Di siyempre, mambal kita nga out of danger ang mga pumuluyong ang ginaserbisyuhan sa aton sini nga mga kapulisan. Kag siyempre, out of danger man ang ila sini kabuhi, kiti siyempre, kung ini sila ang mayara sa mga nagkalinain sini nga training, no? Maka-cover sila dira, kag pananglitan gani nga sila na iyang makabalos lupok or palupok sa ila sini nga armas lutang, sigurado gid nga igo ang mga kriminal o kung suspitsado. 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton na banwa, check naton kay ining information nga may nasapuan kuno nga nagalutaw-lutaw dira iya sa may area sang Mulyelune. Lakip na engineer sang kontraktor nga amo karon ang patigayon sang proyekto dira sa may Halando ni Bulilao Road. Ginpanginwala nga balod-balod kunong sitwasyon sa sining dalan, ang particularly ang left lane nga bago gilamang nahuman. Kag gobyerno nagpasalig nga tikon why gid sang may maklaim sa bangkay nga nasapuan sa distrito sa Molo, sila na lang ang mapalubong. Mga balita balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Momoray Soto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 22 to 28, 2025. Ang ini nga weekend amo ang ulihing nga Sabado sang bulan sang Hunyo. But this does not mean that it's the least of all Saturdays of the month. Bangurang Binhi Band is due to entertain you with their great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa June 28, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Sa eskwelahan, ang pagpractice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini 9 minutos na nakalikad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa gyapon ko po Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Magluwas nga delayed ang proyekto kadamo pasang natukiban ang Bombo News Team. Matapos ngagin padulungan ang ongoing project dira sa may Halandoni Bulilao Road under sa kontraktor nga Roprime Constructions kag subong man iya project ni sa Iloilo City District Engineering Office. Tiyang natukiban tatok gabi magluwas sa sining balod-balod. No? May kunti human na tong left lane. Dito pa lang niya kag bago lang na human, binakbak naman kay man. May component kalinisang drainage sa system. My goodness, sa aton sining mga kabumbo from bansang engineer sang kontraktor. Why ga balod-balod? Base kon ang nanamin niyo siguro yung ginagimbungkal tong piyak nga lane pero ang bag-o kuno nga lane nga human. Why kuno balod-balod? Di ka gabigin padulungan ni Bombo PGB kag gin pangusisa atong pila ka mga tao dito. Ang epekto sini tinagsalara mga negosyo to kay tiyan mo na gani mga 5 bulan sini nga delayed. Why labot sila banwa nakita again kag napatod nga may mga nagabalod-balod to nga area sa tinabuan. Check tabla si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Nagpasalig diri Bombo Cham ang kontraktor sa gina-construct nga dalan. Lakit na diri do drainage system ini siya dara sa may bahin sa Halandoni, Bulilao ini siya matapos ang construction or nga matapos ang sininga construction siniman nga tuig Bombo Cham sa aton yung pakigangutan ang resident engineer sa Roprime Construction amunit ang construction sa ongoing dara nga proyekto nga si Engineer Daniel Adler. Iadrigin pahayag nga ang construction may kalabaon ini siya nga 595 meters. Sobra to nga sa kilometro ini siya halin sa may stoplight sa Haro tub sa may Taytay dira. Bombo Cham ang ini nga project ang iyang cost or contract cost is 43,424,249.47 which is nagsugod ini siya sa November 2024 pero sa pag-request sa DPWH 2024 ini siya na delay or supposed to be dapat ang date started niya is Feb 26, 2024. Ang target of completion sang mga proyekto is January 27, 2025 which is nakalapaw na sa pila ka bulan. Bombo Cham ini base sa project billboard kag mismo sa ila pahayag kag yung tuad man nga na-late gid man ang proyekto bangod nga sa pagproseso sang permit kag sa city government so wala nila or gina-anticipar nga November sa sininga tuig matapos pamangkot nato ng mga factors diri ko nga nag-delay ang ilang project magluwas didto sa permits nga ulihin na nila na secure man ang payag diri base extend man ini siya until November sini lamang nga tuig hindi na ko na maglapaw sa masunod pa bangod sa weather condition kasi nagabago-bago ang tiyempo so ato ganing mga gipangkot-kot nila bala siyam nga mga drainage lagyan ini siya kay ang project is construction ini sang flood control kag concrete revetment wall dira man sa Halandoni Bulilao ini siya so amo ni ang mga things na gina-consider nila ang weather condition gulpi ng gaulan gabaha and subong man traffic ang driveways kay kung may ara instances nga hindi gyud madarabi ang lapad ang dalan mo kung dira ka mag-agi ka mag-shortcut ka padulong na dito sa may Bulilao sa may Mandurriao dugangan pa nga may ongoing nga construction ti iban may naga-counterflow bala pa aliko diri dayon pa kadto sa may bahin man sang sports complex sa may lapas na. So amo ni ang mga ginatan-aw nilang pagpanghangkat subong sa ilang bahin na delay bangod sa permits, weather condition, traffic sa driveways. Sa permit nila nga gin-secure mag-start ini sila after nasang rush hour which is 8 a.m. Hindi na medyo masako-sako ang dalanon until 4 na ini sila mabalik until or 4 na ini sila ma-stop
then rush hour naman na, mabalik naman ini sila construction 8 PM na bomba. Pahayag din ni engineer Azar nga out of 100% sa proyekto, ara na sila sa may 80% or 70% sa bomba. Aron ang ginakamangkot diri, may mga nagapalampot diri sa aton nga madamo masang nag-aagi dira kanini naman lipod sa ihibalo sa iban nga mag-agi diri kay ang piyak lang nga dalan natapos na construct ang piyak man niya nga dalan ongoing sa gyapon kundi mga buho-buho ini siya bombot siya yung nagabalod-balod ini kuno namuning gipalampot sa aton nga information kag nakalabay man dira ang aton nga patrol, but so far ang pahayag diri ni Engineer Azar nga ang balod-balod wala ko nung nagabalod-balod bobot siya sa ging construct dapat ang namin kuno ang pataklad da bala sa may taytay kung makalabot ka sa area padulong na malapit dagit sa guwaan sa intersection sa may bahin man sa Bulilaw. So rin sa iya side wala ako nung nagabalod-balod kaga sakto man ang pag-construct nila amo lang na delay ko na bobot siya. Babati na naton nangin explanation ni Engineer Daniel Azar ang resident engineer sa Roprim Construction. Ang balik na construct ma'am na ang drainage na pagkato sa may halin sa may stoplight, sa may Jollibee pagkato sa may tulay ni ma'am sa may kwan, sa may Landoni. Balihal pa laba. Ang aton ng length 595 meters. Ang alito sa may sarap pagkato di. 5. Bali nag-start kita sang ma'am sang November kami nag-start. November ini. Exactly nga nagsulod kami lang nag-start kami sa amon project. Bali nag-request ng DPWH sa February last ang contract 2024. That is why nga amo na sa project report. Nga aduna delay kita sir how sa pag-process naging sa permit ko naman sa pag-approve sa aton sa may sa city. So saan siya sa matapos? Bali ang amon duration na ma'am almost 1 year mo ang aton nga duration sa contract. Mga aras sa mga November ko naman matapos kita nga ka-start. Pero due to mga weather blama, may mga consideration pa ginapor ng DP nga maka-extend kami sa project ta. Pero tingnan mo matapos sa. So balik kung mag-ulan-ulan kasi nga amo na yung kanya. Medyo ma-delay kami mismo. Sige nga yun kaya sa tapusan mga aton nga road alin to sa may alin sa stoplight pa to sa may tulay. So out of 100%, sir, mga pila nakita pa percent in the project? Ang road ma'am almost sa mga 60-70%. Aside from the weather, sir, may any pakita nga ginapong butubang challenges with regard sa construction? Mga driveways, tambulayan sa mga driveways, sa mga pamuluyo ta. Ano oras mo usually dapat sila start and end sa mga construction? Kay ang amon nga permits kay sa city, dapat ma-start kami after sang rush hour na. So 8 siguro ma'am, 8 ang start. Sa aga pwede kami tapos ma-stop kami pagka 4:30 at amon nga 8 AM hanggang 4. Tapos mabalik naman kami pagka 8 sang gabi. Traffic daw ma'am, dulayan kami sa traffic. Ano yung nakapakadto pa sir ha? Gusto mo ibis kan close ang aton nga babaw dito, may aragid nga sulod dali sa babaw. Bali anong na-secure natin sir nga permit? Ang partial road closure nga permit ma'am, malin sa city. Yes ma'am. Basta namin dalawa mong kapasaka, guro nga sa bridge. Balik na construct. Basta hindi na siguro namin nagabalot ma'am, basta namin lang siguro kapasaka la siguro ma'am. Pasaka ang bridge tabla. Si Engineer Daniel Azar, ang resident engineer sa Roprim Construction. Pati interview mo Bombo Pao do sinugpunan man do resulta man ka construction ka Roprim na ba? Sinugpunan gud na. Ako ko na yan. Anyway, so sorry ang gusip. Dali lang. Nagalibog ang ulo ko. Ano gin man ang project kuno Bombo Pauline? Drainage or road concreting? Ang na gani hindi klaro mo dyan kaya ang nakabutang dere sa description sa ilang project construction of 226 LM flood control concrete revetment wall with steel sheet pile foundation as per approved. Amo na siya bumajam. Tapos, siguro advice ko sa Iloilo City District Engineering Office. Technical term nga daan nimo.
hindi man tanan-tanan sini tani may sindihan yung mga hindi man tanan-tanan sini iyang nga taxpayer, hindi man tanan-tanan sini nga tawo well versed sa mga technical terms sa mga engineer o kung ano na nga mga code dira iya sa inyo sini nga construction. Mas maayo siguro kung ibutang dira nila balang ati bisan in English o kung ano dira nga i-ano bla specify kiti drainage tapos may drainage kita nga project tapos may road concreting ano man ang proyekto ginobra dira kay may isa dire bumotsyam sa tupad ni balasang isa ilang nga project billboard na nakabutang ano ni siya iya ka road with man bumotsyam construction of Halandoni Road leading to Nelly's Garden, Haro Cathedral and Esplanade amo ni siya. Tapos may road construction, tapos may drainage construction pagyan? Oo, kay ang nagtuad man diri gani si punong barangay Leo Lindero nga sa kilid duma beneficial pagid gani ini siya kay sa kilid kuno may sidewalk pagid bala kuno piyak tapuso lang sa piyak. So amo na pero nakabutang sa ilang project billboard is construction of Halandoni Road pero tingin mo na-mention dito nga karasada tapos may ginakot-kot nagyan tama na daw drainage sa Babasyam. Tiyan mo lang ba kagabi ni Bumbo PJB, Bumbo Pao nga ginulatan na nga mahuman ang left lane tapos binakbak naman ang kilid kay may drainage pagin-galing nga project. Oh. 2 lanes na siya mga Babasyam. Come again? 3 lanes. So, 3 lanes? Okay, dahil again, 3 lanes, 70% na human ang project, isa pa lang ka-lane ang nahuman, gabalod-balod pa, 70% na, tibot silingon, 2 ka-lane, 30% na lang? Ang maagyan mo actually yung Batyamla sa Bongkay, di ba, ang isa may mga buho-buho and going yung construction, tapos sa punta, may drainage. Sa Piyak, amo ni ang dalan nga ginaagyan ni isa lang yun siya kabilog nga amo nga congest bala ang traffic kay damo dada yung may nagaagi mo siya mga shortcutan so ano siya mo diri ang mga puso diri kay punong barangay Lindero man gani 3 lanes ini siya nga kung mahuman may sidewalk sa Piyak kag Piyak Bombocham. O gani, okay, waya question na. Nakibot lang ko sa 3 lanes siya. Kaya kung maghambal ka nga 3 lanes, siyempre, 3 ka linya, 3 ka lane. O, pero kung lang taon mo subong, isa pa lang ka lane ang nahuman. May 2 pa sila ka lane nga ihimuon, may drainage pagid. Pero 70% na, ang bilin nga mga kalayuhon nga bago pa lang gibungkal, is this equivalent to 30%? Kay 70% ng human mo? Ang panawon mo din sa ilang nga dalan nga gina-construct, diba do 2 lanes ini siya Bombocham. Kay may pagpakadto mo sa unahan, dara ang drainage ini siya, laba na actually, tapos sa punta, buho-buho naman dayon. And amo lang din ang isa kabilog nga maagyan mo gid bala nga lane siya Bombocham. Ang makita naton do 2 lanes, pero gupahayag diri ni punong barangay Lindero do 3 lanes na Bombocham. Base sa babaw isa ka lane. Ano ang bal ni Kaplindiro? Anong balya be? Mati atas Kaplio be? Anong balya Bumbo Pao sa imo? Anong giplastarin hindi gaya sa imo? Kasi may mga problema kuno. Parte sa traffic, so on and so forth. Anong pahayag yan ni Punong Barangay Leo Lindiro? So, mandi diri sa iya kay Punong Barangay Leo diri Bombocham. Ang di ba construct dira nga congest ang traffic wala ko no bala may naka-assign auxiliary agud i-manihar bala ko no Bombocham ang trapiko dira man sa nasambitan nga dalan nga ongoing ang construction. Ang tanog ko no ginakulokantuan man pero hindi man di magpati kiti sa barangay kag la-engage bala kung ang auxiliary mismo ang makadto dira kag mag manage isang traffic pero kung naging kuno kung gali na mo naging kuno Bombocham mo malada ang pagpadulong pero kay ang bali ko ang pabangkot aton naka-coordinate ka mo or napabali ni sa bahin man sa city pero sunod sa inati nakakuha naman kuno permit diri ang contractor ang sa City District Engineering Office
there's no need na kuno bumot siya mga ipahibalo pa sila kahit do basic knowledge na bala kumbaga bumot siya nga kung may nag-request dira nga ipasaradaan ang half lane bumot siya ang silingon kinanglan sa mag-manage sang trapiko dira man sa sambitan nga lugar kahit mo especially may halin ka to dito sa Bulilaw padurong diri sa may haro may lilikuan kagamay padulong sa may sports. So traffic gid siya bisan ulo adlaw na ganin di na rush hour bumot siya traffic dira sa gihapon bangod man sa do naga-counterflow na bala ang mga salakyan. So amo ni ang ginpalabot yung man diri nga mga concern kay sa iya nagagalabot man sa mga information pero kung dito out of control naman niya kay hindi man bala under sa iya sa barangay ining pag-construct sang dalan sa Alandon Bulilaw bumot siya pabati bala naton ang interview ko po ng Barangay Leo Lindero ang punong barangay sa Our Lady of Lourdes. Actually, iyan isang roof frame ang kontraktor ang sa Alandone along Alandone Road ang namin nyo. Iyan isang DPWH kagiyaguro sang engineering district. Sa nga ako pagkabalo mga 1 year na matapos. So 360 days naman. Sa ila project billboard sang February dapat sang 2024. Nagsugod na sila dapat. Pero nakastart sila October sang 2024. So ang muna guro nga base matapos sila mga bago mga September siguro. Reklamo man pero iyan niya sang project sang national kay National Road na mo dayon. Siya may road closure na ya. May road closure ginaya. Nakabutang na to ang ilang road closure ordinance sa may tulay nakabutang na to ya. Hindi man ta na para man sa kapumuluyo pagka natapos na mas okay ang traffic guro kag may may sidewalk sa nga mas mayo niya kung natapos Kamusta coordination? Okay kay bago na sila nag-start nag-meeting pa kami kung ang kaya ang balila hindi man napag-close nga bilog mo half lane lang so okay naman na half lane okay na siguro dasig na lang bali pag oo ang dapat tani kay may road closure dapat butangan na tani sang sang traffic auxiliary nga hindi pagpasudlon ang halin sa Bulilaw. Kaya may road closure mo, counterflow, tingin na pasulod ni wala sang traffic aid, amo na ako nga nagaginutok da. Dapat wala. Laka lang kung saan ulang auxiliary da. Kung hindi na magdamo na gid nga gay ilnaway na dati amo pagkadto sa auxiliary. Kung kisa ka, siyempre manong tanod namon, kaya hindi mo na pagpatihon sang mga motorista. Wali kabalo na ang city. Kaya may city ordinance. Nga road closure, dapat nga ara na tao. Wala. May ara man kung saan ulang. Kung hindi, maginamot. Matapos na. Ang flow ng traffic mas mayo. Bumutsyam, si punong Barangay Leo Lindero sa Our Lady of Lourdes. Do 2 lanes, 5 lanes sa bumutsyam, ang namin guro dire ng sidewalk. Okay. So 2 lanes plus sidewalk. Sidewalk to na namin mo gali Bombo Pauline, but may sidewalk man kuno ay ang piyak nga lane is 70% and ang wala pa na masugurado orang bag-o parang ging bungkal 30% na lang. Wala ko naman 70% out of 100. Amo na nga nagabilib ko sa mga engineer when it comes sa sa mga numbers. Pero pero tanawan pa kung may ngagaw nila Bombocham sa November kay mismo sa ila man nagilin ta salig nila nga hindi na malabot sa masunod niya tuig. Depende sila kung ngagaw nila. Depende kung pwede. Total do nanda naman lang na sa mga pumuluyo dire sa syudad sa Iloilo nga ginabungklok sila sang mga kasubong sini nga proyekto. Pero wala na masubo-subo kay damo balasang apektado man ang mga motorista and ang mga pumuluyo man dira nga nagalabay and subong man ini mga vendors balabong Bombocham. Kung ultimo ka lang do suway naman lang na sa ila. Pero kung may apektado da nga botaya ulo, tayong iaihi, guro nagdugay na nagkaran-karan da. Galing iti vendor ka lang imo bligya ka lang da sang klan unon ano gijabing say mo sa gobyerno? Di man guro pero mula na kay amo kita mo iban nga mga vendor nagselerado na lang. Iwan man niya labot yang
ang DPWH, ang Department of Public Works and Highways, why man niya labot, ang city government, why man niya labot magpanirados lada, ang kontraktor, why man niya labot magpanirados lada. Importante nga ang 43 milyones ara na kag nasipan-sipadan nila. Amo na nang gubas-subok babacham, pero amo na ang tanong naton kay tig-ulan naman subong kag ginambal nga ma-delay kung depende sa weather condition. Ti amo na balang hambal mo nga muna hambal sa mga engineer blang nga lagting. Kung may abogado nga lagting, may engineer mga lagting mo. Oh, ti dira na masulod ang ginatawag nga force majeure. Oh, magamba ka nga force majeure, ti amo niyang sa contract clause balang nga ginagamit nila perme sa mga kontraktor bilang excuse sa pag-fulfill sa ila sining nga obligasyon. Kay ti kung maalang-alang sila mambal sila ti bangod ga sa force majeure bla, hindi ta na iya mapungga ng mga hitabo, mga circumstances beyond our control, no? Greater force. Mga greater force di ko lang mga morning weather condition. Sila pa ya. Sila pa ya. Sige mo Pao, thank you again. Ini si Bomba Pauline Dimitilio Piliara para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bomba Radio Philippines, Basta Radio. Bungo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Sa eksplanasyon sang engineer sang roof frame constructions, na-delay ko nung ila sini nga pagproseso sang permit. Hindi sila nga process ang permit aw. City government, City Hall, kay sino yung proyekto aw? Iloilo City District Engineering Office. Ari naman ta. Ari naman ta sa kagaguhan tabla. No? Sa aton sinima kabumbo. Pabula nyo kag ipasinggitan nyo da nga project ni para sa mga pumuluyo. Mapuslan nyo ni. Tapos ang duwa ka insya sa gobyerno. Daw mga bata nga sipunon nga nagagaway isang dulce. Oh. Ti February 2024 maumpisa kung tani niyang proyekto. Galing ka na kaumpisa sila Oktubre na kuno kay kapinot sa sitwasyon mag-process sang permit sa City Hall. Oh. Ti delayed sila by pila pagka June 27, delayed sila by 5 months. Sa aton sila magkabumbo. Ti para mas pumuluyo bla. Oh? Tinano naman nga klase sinikron banwaman? Ano utis na lang kita ya sa mga tao sa gobyerno? Sa aton sinima kabumbo? Kaltasan lang kita sang buwis? Kay kuno para ni sa proyekto sa gobyerno para mas pumuluyo. Pagkatapos nga maimplementar ng proyekto, kay nagabangigay ang kung sino man dira nga mga talpulano, kung ano man sila mga ginapakigbato nila, pit-alanay sila dira para nga ti hindi matigayon. Kay kumo proyekto sa DPWH under Iloilo City District Engineering Office, profit alan sa mga taga City Hall para nga ti hindi tayo yun ang pagtrabaho sa nasambitan sining proyekto. Sa lapuan mo pag hindi banwaang sa lapuan mo pag nga ti hindi mo man malipod kang manigar nga pilaton da, way ginta da, amo sini mo santo. Oh. Tantawa balaw? Oh. Yung ka na ibiyambal sila bumumel, ka distract ko sa komentaryo ko, ga bation bingilang dinugsinganay, das pihakol, yung lang. Oh. Oh. Pwede na ko to. Extra na ko guro No? Philippine Standard Time, 53 minutos na kaligad sa takna sining alauna.
Pabalik ko pa nita. Dahil lang yung distract ko, abi. Kaya muna pala sa aton sini mga kabumbo, hambal ni Kap Lindiro, may road closure na dira. Ti dapat, the moment nga may road closure, kay napasaran sang ordinansa, ti dapat ginbutangan na dira sang traffic aid para nga ma-manage ang dalagan sang traffic. Makahatag sang espasyo, abi, sa mga nagatrabaho or sa kontraktor, nga ti makatrabaho sila dulo diretso kag way ti untat-untat. Ti pero ay kuno hambal ni Kap Leo Lindiro kung maggutok na gini amo pagkadto sa nga traffic enforcer or traffic aid, ti atensyon. Atensyon sa head sa nga Traffic and Transportation Management Office sa kay retired Colonel Oldarico Garbanzos. Yambal ni Kap Leo Lindiro to, dapat naintindihan nyo na ning ara kamo dira iya sa syudad sa Iloilo, ara kamo sa city government, naintindihan nyo na pananglitan nga mayara sang ipasar nga ordinansa, automatic na if road closure, butangan nyo dayon sa tao nyo to, tingaway ko no. Hulaton nyo pa kuno yang nga maginuto, kagamo pagbutang nyo to tao nyo. Ti ano na, ginagamos na sa sangguniang panglungsod ang mga ordinansa dira sa ilang na-aprobahan. Di ba? Tapos ari pa gido. Karon na andira na sa may lando ni Bulilaw. May mga permit na natigayon. Ti pero ay magani binutangan sa traffic enforcer para nga mamanage sa dalaga sa trapiko. Dito stimawa sa mulo. Pinauntat to. Nga pinauntat to. Kay way kuno sa mga permit. Way kuno sa mga nagakaigo kang nagkalain-lain sila nga permit. Mayor's permit, closure permit, tanan-tanan na permit. Wala kuno, pinauntat to nila. Pinauntat sa city government. Tiko ng balonta, pinauntat sa Iloilo City Engineers Office ang project under sa Iloilo City Engineering Office kay wala kuno sang mga permit. Tiyareo may permit na dakang may ordinansa sa Bulilaw, lilintukin siya. Why nga ni traffic enforcer da? May permit, may ordinansa, tiga wala. Tiko-ti, balibad karon sa nga resident engineer sang Roprim Construction, delay among project mo butsam, kay di kami kaobra mayo, kay traffic na di, alagyan na di, why man di traffic enforcer, ay, yun di kang garoyan ng tinudluanay kamuya. Mansig-mansig ka mo pit alanay, himuon nyo yata pala ng pumuluyo, himuon nyo yata pala ng taxpayer, ginago. Amo na iya subong sa aton sin makabumbo, ikaw nga taxpayer, may rason kagid iya nga mag-demand nga kayuhon isang mga tao empleyado sa gobyerno, mga kontraktor nga nagapatigayon sa mga proyekto sang gobyerno pinaagi sa taxpayers money. Dapat yung manginindugan kag mangisog kita nga mag-demand kita subong nga kayo nila sila trabaho. Imoon kita nila yung atapalan. Madelay ng project na sinopiktado. Pumuloyo, di ba? Pila ka negosyo na nagsirado. Kay way nakita, way na may gabakal sila. Anong ginimo sa gobyerno ta? May ginimo city government?
May ginimong Iloilo City District Engineering Office? May hinahimo, may ginbulig ang Roprem Constructions? Natural lang na nga may huol kay ginakayo pa man kung mahuman. Okay naman na. Te, ang ungkap flyover? Amo na yang subong marialisar na dapat sa tagsa ka taxpayer nga may divergid kita iya. Oh? Kag may right kita nga mag-demand sa sining mga government employees, government official, kay kita ni nagapaswildo sila, aton niya kwartang ginapobran sa mga proyekto na, ang iban sini na tunga-tunga na nila. Pinagi sa SOP, pinagi sa for the boys, for the girls, for the LGBTQ community. Tanan! Sus, Maria, kagusip ko na kadlaw, tas ko bumbumil. Check na si Bumbuhan na anda sa, kay may nasapuan, nga nagalutaw-lutaw, dira sa may Mulilo ni area. Bumbuhan na, please go ahead. Bombo Cham live ka diri sumbong sa may barangay Rizal Lapos. Kon sa diin may nasa puan diri nga bangkay sang lalaki nga kon sa diin diri pa sa may Iloilo River diri sa may area sang Moliloni nga kon sa diin naga utaw pa sa subong kay bag-o lang gid lamang nagabot diri man ang scene of the crime operative sa konsoko naton kag mga kapulisan man agud kuhaon ng ining bangkay diri sa may suba na yon kag subong ginapasaka na nila diri subong ihigot lang diring lawas kay medyo madalom nga parte na diri sa may kung aton i-visualize ang area sa isa ka hotel nga dako madiri sa may tabukid lamang sini Bombo Cham ang ining nasa puwan nga lalaki sa subong man ginakuha na diri sa katapo man sa mga soko kay mismo ang mga residente diri ang hindi maka balo o kung nakakilala sang ining mismo nga nasa puwan diri kag subong ang iya pasada abi diri Bombo Cham nagakulob ini sa may tubig kag nagalutaw na gid so diri ang iban diri nga pag-assess mismo sang mga barangay official gani barangay kagawad kag pulisan nga basi kagabi pa ini naanod o kun ginaanod lang yan mismo sang ining current sang tubig diri sa may bahin sang Iloilo River. So subong man gina-check na subong sang songko kag kapulisan kag pakaya na ini agod man nga mapicturan kag makilalaan mismo kung sino ang ining lalaki nga nasa puwan nga nagalutaw diri Bombo Cham. Kaya ang una diri kuno nakakita usually sa sining area abi madamo sang mga pamunit diri kung sa tion sang gabi bisan gani kung aga madamo diri sang mga nagapamunit diri nga area so iban diri nasuspetsahan nga base nagpamunit ini but nagauba ini nagasuksok sang pulang short kag diri subong man patanaw na diri man sa mga residente ang nailaman diri nga kung sino possible nga nakakilala mismo sa ining biktima kay ang una diri nga nakakita Bombo Cham ang nagpamunit but sunod sa iya daw hindi maglalaan o kung hindi familiar mismo sa mga barangay official diri barangay kagawad ang itsura o kanang ining body built mismo sang taho Bombo Cham. May pilas kay doon medyo malayo-layo ka Bumbuhan sa makita mo dira amo maning gina-feed mo diri through live feed ni siya sa area dira sa nga Molilone. Ano ni man may may mga pilas or nagtig-a siya anong sitwasyon niya sini Bumbuhan na? Yes, diri Bombo Cham ang nakasuksok ini sang pulang nga shortcut medyo malayo kitang area kay diri lang ang police line ginapampang sang soko kag kapulisan man but diri sa ato nakitaan diri personal medyo may edad na ang ining lalaki nga nasa puwan diri.
And amo na mamucham diri man sa may subong ginakuha naman ini sang soko kag daw mga pang-idaron niya mga 40 to 50 years old ang ining itsura mismo upon pang-idaron sang ining lalaki. Idri ginatan-aw man sang barangay official nga base kung possible nga lumos ini diri sa may bahin sang Iloilo River, barangay Rizal Lapus, Iloilo City, but sumong agi na investigahan pa gyud sang kapulisan. Sumong ipasakaon pa lang sang scene of the crime operative sa Consoko ang ining lawas niya kag kung pag atong diri pagtan-awang botsyam daw mahumok pa ang ining lawas kay daw gin kag amo na gin pakilid na ini kay tigin tan-aw mismo sa soko ang iyang kayamtangan kay diri daw iyang so amo na bumucham ginapalapitan naman sa mga barangay officials naton mismo agod nga matan-aw kung familiarize ang ining mismong itsura sang ining nasa puwan diri. Mga pila yan sir? Mga pila na edad? So subong man bumucham ang sige diri subong ang pagkuha nila diri kay medyo may mga pulo kami tros ang aton diri nga antad sa ila kay subong man ang katapos ang kapulisan diri nagpahamtang sa police line sa aton but kung makita naton diri sa aton nga gina-feed subong man mga kabombo ang uwaana sa picture kag iban diri nga mga barangay officials nagpalapit naman diri kay kagina ang ining tatlo ka mga nagapamunit diri gid sila gid nung una nakakita so una ginhold man ini sila sa mga kapulisan agod nga imbestigahan kag pamangkoton. Hello? Sino, sir? Sino? Oo. Okay. So diri ba mo cham subong ang ila din ako naton nga impormasyon bago gid lamang may napalapit diri sang agot nga i-tanawon o kung i-check ang mismo nga ining bangkay kag daw na kumpirma niya nga taga-progreso sa ma'am. Progreso? Tingin dito. Progreso Lapos. Kaya niya? Sikat na po. Sikat? Oo. Tinagpuan na ito initial. Sino ito nagkat ito, ma'am? Ang sikat na bala? Oo. So yes, Bongbot Sham initial diri nga nakuha naton taga Progreso Lapos ang ining lalaki driver sang Sikad kag kuno sa ila gani kumpol okay. Taga Progreso sa ma'am. Ano si driver? Ang balo nila taga driver siya. Sino to nagkumpirma ma'am? Ang tagiatlo ka short na. Sino to nakamay tato? Si Nining Boy. Nining Boy. Ano niya to? Wala niya kilala, yan lang nakita, yan lang. Kilala niya lang? Nakita, yan lang itsura. Okay. Ang nag-confirm is dito sa ila? Luloy Baho. Sino ang kagawad? Luloy Baho. Okay. Kagawad si taga-inyo na? Hindi siya ma'am taga-piyak ka barangay Progreso. So ano niya nga ubra ka kagawad? Yung biyahe na sikat. Ang kapila pang idagat niya? Mga 60 na rin siguro. Kasi mga 60 na rin siguro. Nakumpol na ko no kagawad? Oo, adin natin or kamot na? Possible may pilas pa siya nga nakitaan? Hindi wala man po ma'am. Wala pa siya pilas. Sa pilas? Oo. Ano ngalan niya? Alias pa sa pamangkin. Alias. Oo. Okay. Mga pila pa yung taro niya gagawa naman? 60 na rin siguro ma'am. Kung may edad na or tawag na itsura. Ano nagapamunit na din sa kuno? Yung ma'am gabiyahe sa Sikad. Araya tela ko po.
Mga pila na kuno ka oras da sa kagawa? Wa kagila ko siya. Ano na doro? Mga 12 siguro. Langit mo kada humo palawas niya. Oh, so dira bang badjam na batian naton diri man ang pahayag ni Kagawad kag subong gina plasta na subong ko diri o kung ginpasaka na ang bangkay ni Nunoy Kumpol. So makita naton giman diri ang nawala niyang tiil ang Kumpol Bombotcham kag subong napakilalaan gid ini mismo sa taga Barangay Progreso Lapos Iloilo City kay nagabiyahe ini kuno sang sika di man diri gani ang mga residente nagpahayag man nga ang ining lalaki nagabiyahe pa kuno sang sikat. So may artificial may artificial isang tiil. Gabiyahe sa sikat. Oh, dugay na. Dugay na sa. Oh. Okay. Ang so pali ang biyahe dira laman area mismo nila. Oo. Kilala mo siya personal, ma'am? Wala ko sa kilala sa kilala ko lang sa Chora pero sa Malas kilala. May ano na, may mga pamilya man na sa. May pamilya. Pamunit na di sa. Ang bata kong pamunit sa wala. Ano para ubog ni sa? Hindi na ko peso dampe, ma'am, lapit sa. Okay. Sa formal probation na dadayan. So balik tricycle driver, do mga 50 taon na sa no? Oo. 50 taon sa? May dati na sa Ano kuno bumuana? Naligo siya o kung anong plastada? Yes, Bombotcham? O, naligo siya. Ginubaya na yung artificial yung sining tiil. Naligo siya. Wala na siya kabutwa. Paano siya nga end up sa may iryada sa tubig? Oo, possible Bombotcham nga ginatanaw diri sa mga barangay officials mismo si Kagawad Ligay kakangina nga possible nga nagpaligo ini kay may artificial ini nga tiil gin uban niya kagang iyang bayo kay subong ang selebrasyon man sang San Juan kapestahan so possible nga nagligo diri kay diri nga parte pa lamang sa aton ginatindugan kag kung sa diin sa nasa Puando medyo hindi pagkitamaan ka dalom diri ang tubig but sa current sa tubig diri siya naligo siya sir. Naligo siya sir. Oo, kulang sa takbong pala. Ano nakakala mo sa personally sir? Ano sa Mo pala ito ko bala sa kita diyan. Later niya. Hoy kami kay put inam. Wala ka mo kaupod lagi na. Oo, play nam sa. Oo, pero bugin na. Wala na siya kakadto tika lang kami. May kabataan na siya sir. Wala. Wala siya lang isa. Oo, but artificial sa kuno nga tiil sir. Oo, wala ara pa? Possible na sa possible nga nakaligo sir. Nalunod na tong artificial. Saan naulihin yung off the night sir? Pero may kami lahat lang sa gabi sa sikat. Wala sa kapaligo. Amo lagi tawag sa inyo ni bawo. Sa tanong. Atanawa. Sana mo siya last na kaupo sir na. Kagina sa ngaga. Ubog-ubog siya. Ano na sa kagaya nay? Inabot sa ngaga? Aga pa. Wala ko kabalo. Ubugi. Pala ubugi na siya dadlaw. Ubugi na siya. Normal yung ubugi. Wala man siya galong. Wala. Ano pag wala na ulo. Wala ka nagay kabalo ka nakalabot. Adi saw. Wala man siya galong. Ganyo. Abyan. Upod kami sa ano. Gabiyahe. Gabiyahe sa Progreso. Gasikat. Kamo daw sikat. Yara da. Wala. Kay... Kita na sila kalapot eh. Bombotcham. Napatian natin diri. Ano ang alat mo ni sir? Alat mo? Si Maki. Ang si Maki. Upod diri ni... alias Nunoy Baho.
Oo, si Nonoy Baho ko, no? Kaya wala Para na nga makilala sa dayon sa mga nakakilala siya, kaya mo nang pagtawag siya, pagkakilala siya, bumbuana mo. Talagsan na sa maligo. Permi na siya walang basa kayo magulan to sa ila balay, sa yato balay, basa na sa permi. Water bit agit tulugan niya. Kay permi lang basa sa. Gapamala na lang sa permi kung aga. Oh. Puwerte, may pagka-komedyante man ni Silas Maki niyo. Lapit sa inyo? Oo. Saan lang kami natuto si Kawal ganun? Wala na siya na upod sa balay niya? Wala. Hindi. So last yung upod dito mo na gano'n? Kagapon ka upod kami inom. Sakitan mo sa ginahubog. Ginahubog siya. Naga. So tingin ako nga, nakalabutan din siya man. Ano pagkakilala mo sa iya, sir? Hindi lang kayo nalaliwan? Wala kami kabalo kundi sa naginam, kaya basta nagagila sa ubog sa. At load lang gabiyahin na aga pa. Isa lubog siya gabiyahin? Gabiyahin naman sinubog. So ano pagkakilala mo ni sa iya, sir, as a biyani mo mismo? Kaya mayo man na sa nga, no? Gaya ka pala ubog na siya. Adlaw na siya ubog. Siya lang na isa. Oo. Gapangita man sa tanis ang iya nga sawaon. Galing iti, wala gid may mapatol, guro. May permi sa ubog? Ubog na permi. Overseas na sa sanguna. Ate, Hindi kayo na sobrahan mga katikal, guro. Live na. I mean, hindi Hindi. Nautod na. Ging utod sa diabetes siguro. May diabetes. Overseas sa balan? Oo. Bali diabetic siya. Siguro. Yang tiil. Tugay na nga auto diabetes. Tugay na. Tugay na? Sa pagtanaw ni mo, sir, wala man ay hansang possible abi nga nagakontra sa iya kung ano? Wala na sa. Wala na siya. Maubog na saga, pangangasinggit na sa I love you. Oo, alam mo na, permi abog yun. I love you na, permi, basta batian naman, I love you. Pero isa kayo love you, galay singgit, kung hubog. Kapag ikaw may makita, singgit ka sa I love you. Alay ka po, hindi ko matanaw. Oo, sige. Nabatian natin deribong mo siya, ang pahayag man sang... Ay, Diyos ko. Puwerte. Kasamo sa itudlo sa kamalan, I love you, si bumbuana, ti... Nga, hindi mo paghambalan, I love you, bumbuumel, no? Ang magtimbang pisngi pink ang bibig mapula-pula, no? Patubang nga bala bumbuhan ang kamera si mo? Ano si ano pila doon niya? Gracia. Dio Gracia. Tuloy mo, Dio Gracia. Si Romel lang nga, Romel. Romel Dio Gracia. Arnold Gracia. Arnold Dio Gracia. Ari pa rin tinikap, ne? Sige, dito kita bombukril. Si Kap, ari na si Kap nagsulod na. Ay ti makuha lang kami sa imo nga ano sir nga statement kay ti abyan nimo kag amo ni natabo sa iya. Kami nagaupo din ng kadapon napon. Gali kay aga pa na siya hubog na saya. Ikaw yak magaw. Wala. Nakabon batol ko gali kay ti nakibot kami galing ari dito no patay siya namin ibaw. Buot. Gani man. Kagapon kaya upod na kami na to kagapon bilay gol pila sige nang kadto diyan ano saya. Dito sa Progreso, gabiyahe kani. Oo. Tapos sa buong kay may klase dito na sa eskwelahan sa elementary dito na sa gabiyahe na. Oo. Ang una sa tingala kami nga nakalabot di sa inanod sa. Di ba si bala kung dito siya sa Progreso bala bumbuhan? No? Okay, wala na siya kakadto eh. Oo, tapos ginanod lang da siya? Kung nang iya masikat yun din, kung di na siya sikat yung bukal, dito na sa gano'n na kami. Sige. Anyway, bumuha do kompleto naman Arnold Dio Gracia alias Nonoy Baho, person with disability kay ti kumpol ini siya kag kilala nga ti palainom nagabiyahe isang sikad dako posibilidad kung ara na siya nasapuan basi ginanod siya halin dito sa may Progreso lapos kaya ambal ni alias Maki kundi nang iya nga tricycad dito na siya. So kung ang tricycad niya wala dira kagara dito sa may Progreso lapos dako posibilidad nga basi dito siya bangod sa kahulugbon na piyungan nahulog sa tubig ang inanod dira bombohana.
Tama gid na Bombo Cham. So subong man kay ari naman ang barangay captain kag mismo man nga gyan siling nilang possible paryente panigani ni punong barangay dere si Arnold si alias Nonoy Baho kag subong man gani ang gina-examine na subong sang soko kag kapulisan kag sa dugang mga investigasyon tanawon kung may mga pilas o kung lagot man sa iyang kalawasan agod nga ma-check kag makadalaman din mismo kung anong possible nga gin rason sa ini nga pagkapatay kag pagkasapo sa iya diri sa may bahin sang barangay Rizal Lapus. All right. Live diri sa barangay Rizal Lapus kaupod si Bombo Krill Meliaza and si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining report. Lapaw rin ko katama sa Latin. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Oras 20 minutos na nakaligad sa taknang alas 2. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Di Iloilo, Billboard of Activities for June 22 to 28, 2025. Ang ini nga weekend amo ang ulihing nga Sabado sang bulan sang Hunyo. But this does not mean that it's the least of all Saturdays of the month. Bangurang Binhi Band is due to entertain you with their great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa June 28, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazwala de Iloilo. Sa June 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazwala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon gid sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Ari kita para sa kahapon lamang program. 24th of June 2025. Ang dami-daming nagpifiesta. Also mga nag-birthday. Sa mga Johnnies, sa mga Juans, happy birthday dira sa inyo. Kabalaan ko ang San Juan, Barangay San Juan. Of course. Sa ngalan na lang man mismo sa ilang barangay, no? Kag siguro sa Jagid Subong. Ang ila dira nga pag-celebrate sa ilang fiesta. Also dira sa may Tabukan, we also know nga ti fiesta man. Kag sa iban pagid nga mga lugar, hindi lang ko kabalo kundi in. But anyway, salamat nga sa inyo ka fiestahan. Urup danay kita. So thank you so much kid and welcome diri sa kahapon lamang program. Si Tita Regine ang inyong kaupod and we have stories para sa inyo. If you have your own stories too, pwede gid nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's the song coming from Regine Talk, Mahal Ka ng Mahal Ko. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Pwede bang itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon? Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di
swerte, swerte mo. Mahal ka ng mahal ko. Bakit ba? Bakit ba? Tumanap ng iba? Bigay ko naman lahat, lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba? Iniwan mag-isa. Naturo ko ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha o saya. Swerte mo, ang swerte, swerte mo. Mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Regine Talk para sa inyo, 35 minutes after 2 o'clock. Let's go straight sa pagbasa sa ating mga istorya diri. Siyempre, meron na naman si Student Mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Kadami magsulat sang binalaybay o kuntula, pamatsyag ko bala. Do paryente ko si Balagtas, nga amo ang nagsulat sang Florante at Laura, bantog nga libro nga ginabasa sa mga mag-aaral ta. Si Balagtas o Baltazar nga taga-Pandakan, isa ka lugar sa Manila nga akon ginbunagan. Matahom nga lugar, bantog sa tanan nga ginakalangkagan ko, nga akon balikan. Ang lugar nga ini, ara sa higad suba, kundiin ang amon gamay nga balay, imo makitaan. Sa suba nga ini, nagapamunit kami sa akon kauturan, nga naghatag sa amon, sang dakong kalipay, kag kalingawan. Malapit ini sa riles ang tren, nga salakyan sadto sang taga-Pandakan, pakadto sa merkado sang Paco, kag sang iban nga lugar. Kasadya magsakay sa tren. Pamatsyag mo, do turista ka lang. May binalaybay diri ang tigulo, kapisan, armas sa kadalagan. Halin sa ibunag ang tawo sa kalibutan, ang Diyos nagtugyan sa ila nga mangin mapisan. Tatapon ang paraiso nga ilagin teniran, pananom, kasapatan, kag mga suba dapat halungan. Bangod ang kapisan, mangin isa ka armas, batok sa kagutom, kag pagkapuraot. Ang tawong mapisan, hindi magutuman. Sa tanan nga oras, mga produkto niya, iya mapuslan. Halin sa kadutaan, hasta sa katubigan, sa patagman o sa atong mga kabundukan. Ang Diyos nagtuga, madamo nga bagay nga may kapuslanan. Sa mga kamot sa mapisan, mangin manggad initanan. Ang kada tupa sang imo balhas sa aton dunang manggad, magasilbing abono, agud magdamo imo patubas. Mangin mapisan ka lang, kag magsarig sa aton Diyos. Magadaog ka abyan, manggad mo sa duta, sa kalangitan, makalabot. So, inday palihog basa ha, sining akon binalaybay, nga halad ko sa tanan nga kabataan, nga nagapamati subong. And another episode, may tigulo maghalong kita. Adlaw-adlaw, ang aton mabatian nga mga balita natuhoy sa mga disgrasya sa dalan sang aton mga salakyan, bus, van, jeepney, tricycle, taxi o motorcycle man. Nagarambulanay nga magaresulta sa kasakitan, kag kundi malason sa pagkamatay. Nga hindi malikawan ining mga disgrasya. Bangod ba sa nakainom o kung natuyo ang mga drivers ta? O bangod sa pagkaraskal,
flat tire, uguba nga makina, madulom mo ay suga, kagkun ka isa, madalom nga buho sa mga kalsada o human error pa. Ubasi, wala man seminar ang aton mga drivers, gani, inosente sa responsibilidad sa isa ka driver. Ubasi, medyo bungol siya, malabo mga mata, kag wala kabasa pasayon o mga traffic signs. Ubasi, nagahalong man gani, pero anhon mo, kay oras na niya, kay ginasugat na siya, ni kamatayon. Kung kaisa, bisan pagani, nagahalong na kita, dito pagani, nagaabot, nga di malason, o madisgrasya. Siling sang iban, basi signos na gidnaton. Gani, bisan ano nga halong, aksidente, kasakitan, pagkadula kabuhi, aton gid maagom. Kanugon ang mga kabuhi nga nadula, bangod sa disgrasya, kabataan nga may bosdamlag patani, o mga ginikanan nga nagasagod sang pamilya, pero bangod sa mga sayop nga hitabo, nadula, kabuhi nanda. Gani, pahanumdum ko sa mga pedestrian, manugsakay kag mga drivers ta, halong-halong kita tanan, agud makalikaw sa mga disgrasya. Tita Regine, here's another story of mine and thanks for reading it on air. Hope may nakuha man ang mga nagapamati sa KLP. Until next mail, God bless. Student Mom of Lambunaw. Kag tita, may halad ako sa tanan nga mga iloy kag mga anak nga binalay gidbay. Thanks for reading it. Ang tigulo, mga tagubilin. Anak, magtuon ka sang maayo, ang tagubilin sang iloy. Agud di mo maagihan ang sobrang pagkaimol. Wala akong manggad nga mabilin sa imo. Luwas sa kaalam nga mapuslan mo. Mangin mapisan ka man sa tanan nga tion, dili ka magpatamad-tamad, agud di ka mabilin, kag sa tabtaban sang kabudlayan, makalampuwas ka. Makabulig ka pa sa amon nga imong pamilya. Ang pagbulig sa iban, di mo pagkalipatan. Mangin maayo ka, bisan sa imo kaaway. Ang kahisa sa tagipusoon, imo likawan. Agud mangin malipayon ka sa tanan nga matag-adlaw. Kung matuman mo ining akon mga tagubilin, ang kalipayan sa tagipusoon mo magapabilin. Sa simpleng kabuhi, imo maangkon, kag paghigugma sa Ginoo sa kabuhi mo magapadayon. Palangga kita anak, ikaw ang akon manggad. Ang tagipusoon ko magakalipay, kung kabuhi mo mag-uswag. Gani, magapadayon ang pangamuyo ko sa Ginoo, nga tani, ang iya gugma ipabatsyag sa imo. From Student Mom of Lambunaw. Student man, thank you so much. Gid na wonder nga may pagkabalagtas ka man. Kay ti isa lang gali ka mo ka lugar nga ginbunagan. Tagapandakan. Ti siguro na rub on gid sa imo, no? Ang iya nga talent, ang iya nga skills sa balagtasan. Diba? So thank you so much because nga kadamo sa imo nga mga talents nga gina-share diri sa aton, and of course ang imo nga life sa perspective, may depth, kag kadamo, no? So mga ginabilin diri sa amon. So thank you so much gid sa imo always, Student Mom of Lambunaw. 43 minutos makaligad ang takna ng alas 2, magapunong balik kita with more stories to be shared with you. Kaupo din niyo sa gihapon, si Tita Regine.
Parta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tingo ba ang mga lalabahan kag tingo ba man ang pagpang... At 44 minutes after 2 o'clock, kag ari naman kita diri sa i-share ni Iris 8. Iris 8, email ko gid ikaw ha, because naga-request ka every time nga basahon naton diri ang mga story, kung pwede, mapahibalo ikaw. So here's your story. And salamat sa picture nga mga ginapid diri. Siguranta, Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo. Kag sa mga tagpalamati isang kahapon lamang program. Ang ako naman i-share sa imo ang natabo last April this year. Tita, Biyernes Santo, kag maghinagaday, ya mga kaupod ni Isa Obra, nga ma-outing daw sila dya sa isa ka waterfalls diri sa bukid sang Haniway. Suno kay lapit lang kuno sa kalsada, kay amo na ang siling sa mga kaupod niya. Tita, akon man, para makasigurado, gin-search ko sa Google Map ang lugar ay about tita. Kilid, nagali ka bukid. Nagdala pa mangkot sa mga masunod nga mag-outing. Kundi nag-agree man ako kay tihambal ni to sinang una daw takon nga tawo, kay ara lang sa balay. Tihamba ko sa iya, to ka Gigi. Gigi ka, bala mo gid lang may bata ko, o makalagaw ko ay han. Tititagin bawi man niya, ambal niya. Hibalaan ko, nga gusto mo man maglagaw. Gani naghambal ako sa ila, nga kung mapasugot ikaw, tuwa kita mapanaw. So tita, sang Webes pa lang, tigabi, ginhimos ko na ang mga dalalo namon. Kaya hambal ni free man ang pagkaon, maamot-amot lang. Tita, sang aga nga ato, ginhulat gid kami sa amon kaupdanan, kag nagpanaw na kami pabukid. Ay abaw, tita, hulong doon ang ilalugar, kag dapat nakapagatong kawgid, kay kun hindi, ayawan, ikaw katulod ka motor mo, kag mangita kagatong sa lugar. Tita, samtang palapit kami sa amon destinasyon, nagaamat-amat man kitid ang dalan, kag ang makaagi, good for 2 motorcycles lang. Hambal ko, ay abaw, kung 4x4 gali ni dala mo, mapilitan ka ugid mag-arkila ka motor, kay hindi na makaagi ang mga dalagko nga mga salakyan. Tita, sa alagyan pa lang, may ara na nagkalatumba sa tukadon, kay tama gid kataas. Kay kung hindi ikaw kamaan, magbalubanta kakadasigon sa motor mo, maalang-alangan kaugid. Tita, sangtuya na kami sa gilid ka bukid. Ay abaw, tama gali ka batuhon tita ang suba. Kay ara na sa gilid bukid. Kag tita, nami bala ang tubig. Tama katugnaw. Nga preho bala nga madamo nga ice ang ginbutang. Kag tita, matinlo ang tubig. Kay ang ila ilimnan, halina sa tuburan. Malamig pa. Tita, si hindi, naya magalin sa tubig. Bisan tama nakatugnaw, baga palang gitom ng iyang mga bibig, pero sige gihapon langoy na. Tita, gapasalamat ako sa amon kaupdanan, kay kun waay sila, why ako kakagto sa Igbiating Waterfalls, diri sa bukid sang Haniway. Tita, pwede mo bala ako ma-message once nga mabasa mo na ini? Salamat gid, ha? Amo na bala nga nagahambal gid ako sa imo kung pwede mo ako ma-message. Okay, sige. So, madamo gid nga salamat, tita. Amo na mga kaupod na mo, no? Why na ako nag-upod sa picture
Ti ang gakapot na kay ER senior ko ina kag daw bata naman ang kabig niya kay ER. So tita amat-amaton ko lang kay kun kay isa ay nagakalipat ako magsulat sa story nga ipadala sa imo. So amat tinahuron Aris 8. Pao Aris 8 sa pag-describe mo pa lang sa sinang lugar inang waterfalls. I'm sure no do kadamo siguro maganyat sini nga kadtuan man ang ina nga lugar. Kag salamat ha sa imo nga mga warnings, sa imo nga mga reminders nga ti makitid gali may portion nga tama kakitid no pakadto sa sina nga waterfalls. So kung may mga interesado dira nga magkadto no ti i-consider nyo na nga daan ang ining mga ginapang share diri sa aton ni Aris 8 pero kanami no kay ti kun ato ka na to hindi ka naman maghalin bangod sa kanami isang tubig tama ka bugnaw ay daw mainteresar man kita nga labuton ina nga lugar. Anyway, salamat gid. It's 2:49 in the afternoon and we still have time for another story para sa inyo sa pagpanubalik sa kahapon lamang program with Tita Regine. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa First Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon. Tuloy kita kag sugpanan tatong sulat ni Lola Amparing last week to bala atong party sa admirer niya nga ginlagas siya sa Manila kay tingin paasan niya
Pero naman na siya sang iban. Actually, wala ta to matapos, no? So, tapuson ta sa sininga hapon. So, Tita Regine, siguro, kung sobra-sobra ang luyag sang tawo, ginataha, pinakaiingatan, ang naluyagan, nga hindi ginatandog, bisan gani nga kami lang nga duwa sa balay. Abi mo isa ka bes, ginupdan niya ako nga maligo sa busay, utuburan, sa waterfalls, malapit man lang sa lugar nila. Tita, ginahulat lang niya ako sa takas, malayo sa ginapaliguan ko. Tita Regine, sobra gid ang pagmamahal at pagsalig niya sa akon sadto. Amo na gani siling niya sa mga abyan niya, nga naginulsol siya, nga sobra ang pagsalig niya sa akon. Blessing in disguise, tita, nga pagkuha sa akon sadto, siguro mga 10 or 11 o'clock sa aga, kag sang hapon sadto nga pagpamasyar niya, ginapangita niya ako kag hambal sang nanay ko, ginkwa to siya ni ante niya nga magbakasyon sa Iloilo. Mo nagtulo gid kuno ang luha niya nga may dala nga kaugot man. Tinagpauli na lang siya nga may luha ang iya mga mata. Waay kuno nagdugay kag sa nabalaan niya nga gindala ako sa Manila, gilayon nagpa-Manila man siya. Parang kwaon gid kuno ako by hook or by crook, bisan pa nga may bana na ako. Kagambal niya pa kuno nga bisan ano ang matabo, panginmatyan niya ako. Wow. Gani tita, sa nabalaan ko nga pangitaon niya ako sa Manila for almost 1 year. Why gid ko yaga pasayang-sayang o nagapamasyar-masyar dito sa Manila sa sobra ko nga kulba. Kay nabalaan namon, no, kay ti ang second cousin ko nga nagatudlo siya sa school namon ang nag-inform nga maghalong kuno ako kag hindi gid magpasayang-sayang kay balaan na sang tanan nga makaupdanan ko sa school. Ay kabalo na sila, no, nga ang admirer ko nga ini nag-abat sa Manila kag kwaon gid ako bisan nga may bana na ako. So Tita Regine, ang tanging kapalaran ng tao ay bigay o galing sa ating mahal na poong may kapal. Siguro tita, ang akon nga admirer nga ato, kung kulang lang ang pagsalig sa akon, kay sobra-sobra man ay nga pagpalangga sa akon, mo siguro nakuha niya gid ako. Balaan mo, no, permi ako nga nag-iisahan nun lang sa balay nila, dito ako nag-board. Di ako naman tita, nga wala ko man lang, no, naisip sadto nga basi kunin niya ako sa kung ano-ano mang paraan. Siyempre tita, ako permi nag-isahan nun sa balay, kag kung magsinggit ako mga bulig, ti way man sa may makabati, kay ti kalayo man sang balay sang co-teacher ko sadto. Mimo tita, sobra-sobra ang paghinulsol niya. Nga bisan isa kahalok lang o magtandog sa akon, wala niya ginhimo. Gani, sobra-sobra ang pagpalangga niya sa akon. Nga ginataha niya ako. Kay ti, sobra ang iya nga pagmamahal. Gani tita, ang pagsisisi wala sa unahan, kundi permi sa ulihi. Ang akon nga room sa school sadto, kaatubang lang sa balay nila. Kag permi gani na siya nagabulig, mag-close sa mga bintana sang room ko, kay grade 2 pupils ko, mga batang-bata pa, bisan gani sa room sa school, kung sakali aggressive siya tita, nakuha niya ako. Kaya ang amon principal sadto, second cousin man ni nanay niya, at may gusto man sa akin. Talagang swerte lang ang nangyayari noon, tita, di ba? So lastly, here's my love, kisses and prayers to you and your family. Sa tanan ng mga co-listeners and mga co-letter senders ko, mahal ko kayong lahat and may God bless us all. Kag may poem, ang tunay na pag-ibig at pagmamahal, kung galing sa tibok ng puso't damdamin, kahit ano ang mangyayari, di pa rin mawawala sa utak natin. Kapag iniingatan ang tunay na pag-ibig, hindi pinapansin ang mga bulong-bulungan. Sa halip lalong-lalo na mananatili, tunay na pag-ibig mangingibabaw pa rin. Walang pakialam sa mga chismis. Huwag pansinin at paniniwalaan. Inggit lamang yan sa tunay ninyong pag-ibig o pagmamahalan. Kung talagang swerte ninyo, ang tunay na pag-ibig ay inyong makakamtan. Kung mananalig sa Diyos natin, tunay na pag-ibig at pagmamahalan, ang kasiyahan
galing sa tibok ng puso, mananatili, magpakailanman. So ilagay sa utak natin ang tunay na pag-ibig, ang kaunlaran at kaligayahan ay di mawawala sa ating puso't damdamin. Tunay na pag-ibig ay di mahihiram o mananakaw. Kaya ingatan na di maalis sa puso't damdamin, maging masaya ang buhay kailanman. Salamat po, Lola Amparing. 2 minutes before 3, salamat din po sa inyong kwentong walang katapusan. Lola Amparing, thank you so much, gid ha. I'm sure ara ka gida present always. Wala gid naga-absent. Kag salamat man sa mga ginapalabot mo diri nga mga istorya. Palayo sa Alzheimer's, di ba? Alright. So sa inyo man yung mga stories dira, may mga nag-challenge na diri, no? Sa kadamuon sa mga stories na napadala ni Lola Amparing. Doon nagasunod man si student mom. Halos every day we receive letters also from her. So kamo man dire, if you have your own stories, pwede ka email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon ang mga istorya ninyo and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. After KLP, of course, mga drama naman kada hapon. So, up next, si Tuyang Ermitanya to be followed by Provincial Jail and then ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita buwas sa gihapon ni ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.